Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SZO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga kilos na angkop ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa angkop na kilos ng pasasalamat. Bilang isang taong mapagpasalamat, may papakita natin ang mga angkop na kilos ng pasasalamat sa pamamagitan ng pagiging mapagpakumbaba, pagkilala sa ibang tao, pagiging positibo sa buhay, ituon ang pasasalamat sa pagkakaroon ng mabuting puso at paghubog ng emosyonal at espiritual na pagkatao. Lagi niyong tatandaan mga anak na ang bawat biyaya na tinatanggap natin katulad ng masarap na pagkain sa ating hapagkainan, maayos na tirahan, maging ang malusog na pangangatawan at kaligtasan sa mga sakuna ay iilan lamang sa mga dapat nating ipagpasalamat.
Ang mga bagay na ito ay hindi kusang dumating. May mga tao na naging daan para matanggap ang mga biyayang ito. Kaya nararapat lamang na bigyan ng pagpapahalaga ang mga tao na naging daan para makamit ang mga pagpapalang ito. Ang pagiging mapagpasalamat ay isang magandang birtud na dapat taglayin ng isang kabataang tulad mo, anak. Kung iyong maipapamalas ang pagiging isang mapagpasalamat, magiging madali para sa atin ang pakikipagkapwa at matuto na maging mapagpakumbabang nilalang. At para naman sa araw na ito ay ating ipagpapatuloy ang tungkol sa pasasalamat. Ating tatalakayin ang mga dulot at benepisyo ng pagsasabuhay ng mga angkop na kilos ng pasasalamat. Natalakay natin noong nakaraan na ayon sa pag-aaral ng Institute for Research on Unlimited Love, natuklasan na may magandang dulot ng pagiging mapagpasalamat sa ating kalusugan ay ang mga sumusunod. Una, nakapagdaragdag ng likas na antibodies na responsable sa pagsugpo ng bakterya sa katawan. Pangalawa, ang taong mapagpasalamat ay mas focus ang kaisipan at may mababang pagkakataon na magkaroon ng depression. Pangatlo, ang taong mapagpasalamat ay naghihikayat na magkaroon ng maayos na sistema sa ating katawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas malusog na presyon ng ating dugo at ng pulse rate. Pang-apat, nagiging mas malusog ang ating pangangatawan at mas mahusay sa mga gawain ang mga mapagpasalamat kaysa sa mga hindi. Panglima, ang mga benefactor ng mga donated organ na may saloobing pasasalamat ay mas mabilis gumaling. Napatunayan ng mga ganitong pag-aaral na ang pagsasabuhay ng pasasalamat ay isa lamang sa mga paraan upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling maayos ang kalusugan. Maliwanag ba ito, mga giliw kong tagapakinig na tutok sa hapong ito? Bukod sa mga benepisyong na idudulot ng mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng pasasalamat sa kalusugan, mayroon pang ibang benepisyo ang pasasalamat sa buhay ng tao. Tara at isa-isahin natin ang mga ito. Una, pagkakaroon ng magandang buhay. Paano nga ba magkaroon ng magandang buhay, mga anak? Masasabi ba natin maganda ang buhay kapag ikaw ay maraming pera? Maganda at malaki ang iyong tirahan? O mayroong magagarang sasakyan? Ang mga taong mapagpasalamat ay nagkakaroon ng magandang buhay. Ito ay dahil pinapahalagahan nila ang mga simpleng bagay na meron sila. Ibig sabihin,
marunong silang makontento sa mga bagay na mayroon sa kanila. Hindi sila mapaghangad ng wala sa kanila. Bagkus, marunong pa silang magbahagi sa ibang tao. Tumutulong at nakagagawa ng kabutihan kahit ito'y sa mumunting paraan lamang. Ang mga taong may ganitong pagpapahalaga at puso ay pinagpapala ng puong may kapal. Pangalawa, pagkakaroon ng malusog na katawan. Maliban sa mga prutas, gulay at bitamina na ating kinakain at iniinom, ang pagiging mapagpasalamat ay tumutulong din sa tao na magkaroon ng malusog na pangangatawan. Ang pagpapasalamat sa kung anong meron tayo ay nagpapalusog ng ating isipan, nagpapatalas ng ating memorya at nagpapaganda ng pakiramdam. Mahalaga ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Kapag malusog ang pangangatawan, magiging malusog ang ating kaisipan. At dahil dito, ikaw ay magiging produktibong kasapi ng ating pamilya at ng lipunang ating kinabibilangan bilang kabataang Pilipino. Pangatlo, maayos na pagtulog. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng maayos na tulog? Ang pagtulog ay tinatawag na pagkain ng utak. Tumutulong ito para maging mahusay sa paaralan, sa sports, at sa paglutas ng mga problema. Ang taong mapagpasalamat ay nagkakaroon ng maayos na tulog dahil walang anumang bumabagabag sa kanyang isipan. Mayroon siyang maayos na pag-iisip at mababang pagkakataon na magkaroon ng depresyon. Ang taong kulang sa tulog ay mas malamang na maging sumpungin, malungkot o madepress at mahirapang makisama sa iba. Kaya, ugaliin nating maging mapagpasalamat mga anak sa mga bagay na mayroon tayo, maliit man o malaki, sa mga taong nakagagawa ng kabutihan sa atin. Masarap matulog sa gabi na walang iniisip na kung ano paman. Pang-apat, nagkakaroon ng maraming kaibigan. Naniniwala ka ba na kapag ikaw ay mapagpasalamat na tao, marami kang kaibigan? Sinasabi ng Biblia na ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitay, kapatid na tumutulong. Yan ay mula sa Magandang Balita, Biblia, Kawikaan, chapter 17, verse 17. Ganyan ang samahan ng tunay na magkaibigan. Hindi nang basta magkalaro lang o pag may kailangan lang. Ang pagsasabi ng salamat or thank you ay nagpapalalim ng relasyon ng magkaibigan sapagkat sa pamamagitan nito, ipinapakita lamang na pinapahalagahan ang ugali ng bawat isa. Kaibigan mo siya sa lahat ng pagkakataon, may problema ka man o wala. Dahil alam nila na ikaw ay mapagpasalamat
at mabuting tao, mas gusto kanilang maging kaibigan kaysa sa iba. Kaya, ugaliin ang mapagpasalamat. Panglima, pagkakaroon ng matiwasay na pag-iisip. Ang taong mapagpasalamat ay mayroong maayos na pag-iisip, nagiging masaya siya sa buhay, walang inaagrabyadong tao. At dahil dito, panatag ang kanyang isipan, maging ang kanyang pamumuhay. Ang mabuting kalagayan ng kaisipan ay nakatutulong upang ang tao ay manatiling aktibo, makagawa ng maayos sa pagpili at makagawa ng mga positibong pagbabago sa buhay. At ang pang-anim, napapaunlad ang abilidad ng sarili. Ibig sabihin, mas tumataas ang kumpiyansa sa sarili ng taong mapagpasalamat sapagkat naniniwala siya na nagagawa niya ang isa sa mga utos ng Diyos na ang tao ay dapat maging mapagpasalamat. Ang pansariling kaunlaran ay isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan nating gawin. Maraming paraan upang mapaunlad ang sarili. Ang mga paraan kung paano ito ay gawin ay nakadepende sa iyo, anak, kung paano mo palalaguin o pauunlarin. Isa sa mga paraang ito ay ang pakikipagkapwa. Mas pag-ukulan ng pansin ang mga pangangailangan ng iba. Matutong makinig ng mabuti at magpahayag ng idea ng malinaw. Mahalin at paglingkuran ang mga tao sa ating paligid. Maging matatag at magpatuloy kapag nagiging mahirap ang mga bagay-bagay. Makibahagi sa mga aktibidad sa paaralan o komunidad. Matutong humingi ng pahumanhin. Matutong magpatawad, magsalita at kumilos ng may kabaitan. Nauunawaan ba natin ang ating talakayan sa araw na ito? Magaling mga anak kung kayo ay nakakasunod sa ating talakayan sa hapong ito. Nawa, itanim sa ating puso at isipan na bilang kabataang Pilipino, ang birtud ng pasasalamat ay isa sa mga katangiang binibigyan ng lubos na pagpapahalaga dahil kinikilala ang kabutihan ng kapwa, lalo na sa oras ng pangangailangan. Mahalagang isipin ang magandang nagagawa nito sa ating sarili, lalo na sa mga taong dapat paglaanan ng pasasalamat. Mahalaga ring malaman na kung kanino tunay na nagmumula ang mga biyayang ating natatanggap sa araw-araw. Mahalagang tandaan mga anak, ang mahalagang konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, ang pagsasabuhay ng pasasalamat ay isa lamang sa mga paraan upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling maayos ang kalusugan. Tandaan mga anak, ang kalusugan ay kayamanan. Pangalawa, bukod sa mga benepisyong na idudulot
ng pasasalamat sa kalusugan, nagbibigay ito ng kaligayahan sa buhay. At mas tumataas ang kumpiyansa sa sarili ng taong may magandang kalusugan at marunong magpasalamat. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Babasahin ko ang mga sitwasyon. Isulat ang salitang tama kung ang sitwasyon ay tama at mali naman kung hindi. Narito ang ating unang bilang. Inimbita ni Jari ang kanyang mga kaibigan sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan at pinasalamatan niya sa pagdalo nila. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, ikaw ay tumpak. Ikalawang sitwasyon. Tinulungan ni Jethro ang kanyang mga kaklase sa pagsagot ng module sa mga asignaturang nahihirapan sila. Kaya naman, sinamahan siya sa paglalaro ng basketball pagkatapos ng session sa module nila. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, ikaw ay magaling. Ikatlong sitwasyon. Kapag Sabado ay tumutulong sa gawaing bahay si Mark. Kaya naman, labis-labis ang pasasalamat ng kanyang ina sa kasipagan ng kanyang anak. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay tama, pagbati at paghanga. Ika-apat na sitwasyon. Binigyan ng bagong damit si Dina. Ngunit hindi tutugma sa paborito niyang kulay. Kaya itinago na lamang niya ito sa kanyang cabinet. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay mali, very good, anak. At sa ating panghuling sitwasyon, nagboluntaryong maglinis sa barangay si Mike kasama ng kanyang mga kaibigan. Kaya naman, buong pusong nagpasalamat ang kanilang barangay captain sa aktibong pakikibahagi nila. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, wow na wow mga anak! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao.
Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia. Purihin si Yahweh. Pasalamatan siya sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat, kailanman. Yan ay paalala mula sa Awit 106, Magandang Balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. This is once again Sherian Corrales, your teacher broadcaster in grade 8 science. So I am broadcasting live from Santa Ignacio Tarlac, and this is simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You're still watching Aral TarlakHenyo. So this is a great Wednesday afternoon. So I hope everyone is doing great in the comfort of your own home. So we're still on quarter 3 for
this for week 4 of quarter 3. Yes, so sit back and learn as we're going to unlock another science potential in you. So have your self-learning modules, your learning activity sheet, pen and paper ready, and join me once again here on A Moment of Science with Teacher Sherry. So last time, we have discussed to you the exothermic processes such as freezing, deposition, and condensation. So we are going to talk about the physical changes of matter and explaining to you the arrangement and motion of their atoms and molecules. So do you still remember that, grade 8? Yes? All right, so let's have a quick review about our topic last Monday. Okay, so all you need to do is to draw a thumbs up if you agree with a statement and thumbs down if you don't. Okay, so if you're watching over FB Live, just type in your answer in the comment section. Okay, ready? Let's start. Number 1. An exothermic process is when heat is increasing the speed of the molecules, causing them to move faster. Is it a thumbs up or a thumbs down? Again, an exothermic process is when heat is increasing the speed of the molecules, causing them to move faster. Thumbs up or thumbs down? All right, so let's see, the answer is, that's thumbs down. Yes, so when the speed of the molecules is increasing and moving fast, that is an endothermic process. Yes, while exothermic is when the molecules tend to move slower due to loss of kinetic energy. Did you get that correctly, grade 8? Yes? Okay, great. Number 2, freezing occurs when matter absorbs energy. Is that a thumbs up or thumbs down? Freezing occurs when matter absorbs energy. Is it thumbs up or thumbs down? Okay, type in your answers. Answer reveal, that is thumbs down. Yes, so freezing actually releases energy, thus decreases the kinetic energy during the process. Okay, next, let's move on. Number 3. Condensation is the opposite process of evaporation. Thumbs up or thumbs down? Again, condensation is the opposite process of evaporation. Thumbs up or thumbs down? The answer is definitely that's a thumbs up. Yes. So condensation is a phase change from gas to liquid, while evaporation is a change from, yes, that's liquid to gas. Very good, grade 8. Let's have number 4. When matter solidifies, it turns directly to solid state without passing through the liquid state. Is that a thumbs up or thumbs down? Again, number 4. When matter solidifies, it turns directly to solid state without passing through the liquid state. Thumbs up or thumbs down? And the answer we have, of course, that is thumbs up. So in the process of deposition, the gas particles turn directly to solid state as it cools. All right, so finally, number 5. During deposition and condensation, matter releases energy.
Is that a thumbs up or thumbs down? During deposition and condensation, matter releases energy. Thumbs up or thumbs down? Okay, so let's see the answer. That is thumbs up. Yes, so deposition and condensation are exothermic processes which release energy during the phase change. All right, so was that a perfect 5 for you, grade 8? I hope so. Yes, very good. Thank you so much. So those were the important terms that we have tackled last Monday. So we have talked about the exothermic processes such as freezing, condensation, and deposition. So again, when we say exothermic process, this is a process that releases or gives off energy. So the matter loses heat as the surroundings heat up. So during the process, molecules move higher state of energy to a lower state. And we have also explained the different phase changes such as freezing, which is a change from liquid to solid, condensation, a change from gas to liquid, and deposition is a change where the molecules go directly from phase or from gas phase into a solid phase. So have you thought that these exothermic processes are really happening in our daily lives? Yes? So the most common examples of phase changes are observed every day. Okay, just like in freezing. All right, here in freezing, again, the phase change from liquid to solid. So that is also known as solidification. So the most common example that we could think of is the formation of ice cubes in ice tray. So when we keep this in the freezer of our refrigerator, okay, or if you're selling ice, yes, okay, so that is an example of freezing. So as we know that when liquids are cooled, the freezing of a substance takes place. So this is because when the temperature is decreased, it means that we are extracting heat from the particles of a substance. So as the energy is removed from particles, their kinetic energy decreases. So this decrease in a kinetic energy in turn decreases the speed of the particles. So when the speed of the particles decreases, they come closer to each other. So as the interparticles space decreases, the molecular forces of attraction between the particles increases, which tends to bring the particles very close to each other. And therefore, the liquid form of substance changes to form solid. Okay? So other examples would be your ice candy. Okay, so you just mix your favorite flavors with water or milk, then put them in the freezer and voila, yay, you've got the delicious snack already. All right, and another example is the liquid turning to crystals. So most liquids freeze by a process known as crystallization. So whereby the liquid forms into what is called as crystalline solid. Okay, so those were some of the examples of freezing. All right, now, when you go out of your house and look above the sky, aren't you fascinated with the cloud formation? Yes? Yes, because I am in love with just looking at the clouds. Yes, and that formation is one typical example of condensation. Okay, so wherein the water vaporizes and condenses as clouds. So again, condensation is a type of phase change during which a substance changes from its gaseous state to its liquid state. So when water vapor or the gas condense to form clouds, the molecules of water vapor give up their heat energy to their surroundings.
In other words, to transform from a gaseous phase into a liquid phase, it must release energy in the form of heat. Okay, how about taking a hot shower or bath in a closed bathroom? So if you notice, the mirror is likely to fog up whenever you take a bath. You notice that? Yes? Okay. So the fog consists of tiny droplets of water that form on the cool surface of the mirror. So why does this happen? So some of the hot water from the shower evaporates. So the air in the bathroom contains a lot of water vapor. So when the water vapor contacts cooler surfaces, such as in the mirror, it cools and loses energy. So the cooler the water, okay, so the cooler water particles no longer have enough energy to overcome the forces of attraction between them. So they come together and form droplets of liquid water. So another example is that in the morning, and take a notice of the grasses or leaves. There seem to be water droplets on them, right? So though it didn't rain or you didn't water them, they seem like they're wet. Okay. So what happens is that water vapor in the air condenses on cool blades of grass or leaves, forming dew drops. Okay. So even if you're drinking cold liquid, your cold drink seems to be sweating on a warm day when water vapor in warm air condenses on your cold glass. So those were just some common examples of condensation. All right. And also, under certain circumstances, gas can transform directly into a solid. So again, that is the process called deposition. Okay. So have you heard lately of the news wherein andap or the frost began forming on plants in Atok, Benguet? Have you heard that? Yeah, so farmers would not like this to happen because frost kills the plants as the water inside the plant cells expand when it freezes. So this breaks the cell walls, which means they can no longer carry the plant's nutrient juices, causing it to die. So solid frost is formed when a surface, for example, that of plant's leaf, is at a temperature lower than the freezing point of water and the surrounding air is humid. So in severely cold temperatures, frost will form on windows. So these are in the countries where there are four seasons. So definitely we don't experience this frost on our windows, okay? So this is because the water vapor in the air comes into contact with a window and immediately forms ice without ever forming liquid water. So the water vapor transforms directly into ice without becoming a liquid. So a process that often occurs on windows, yes, again, that's during winter months. So as you can see on your screen, we have there a window, yes, filled with frost. All right. And this one, have you ever wondered what's inside that fire extinguisher? Okay, so a carbon dioxide fire extinguisher has been filled with gaseous carbon dioxide, but inside the canister, the higher pressure causes this to turn into solid carbon dioxide, which later is released as a white powder when putting out the fire. So another example is the making of dry ice or solid carbon dioxide. So the most common use of dry ice is to preserve food using non-cyclic refrigeration. So it is frequently used to package items that must remain cold or frozen, such as ice cream or biological samples absent the availability of practicality of mechanical
cooling. Also, in the deployment of some vaccines, which require storage at ultra cold temperatures along their supply line. So dry ice making involves the removal of gaseous carbon dioxide from air, and using cold temperatures and higher pressure causes the gas particles to skip the liquid phase and deposit into a solid to form a chunk of dry ice. So those were the examples of deposition. So that's it, all about the exothermic processes. Okay, so was that an easy lesson for you, grade 8? Yes? Okay. So then, let's check if you really understood the lesson. Let's try this activity. So if you are watching over cable TV channel 100 or tuned in over DZTC 828, please have your pen and paper ready. And those who are watching over FB Live, okay, just type in your answers in the comment section. Ready? Okay, let's begin. Number 1. What happens when a chocolate drink freezes? A. It absorbs heat and the particles lose kinetic energy. B. It releases heat and particles lose kinetic energy. C. It absorbs heat and the particles lose potential energy. D. It releases heat and the particles lose potential energy. Again, what happens when a chocolate drink freezes? A. It absorbs heat and the particles lose kinetic energy. B. It releases heat and particles lose kinetic energy. C. It absorbs heat and the particles lose kinetic or potential energy. Or letter D. It releases heat and the particles lose potential energy. Type in your answers. Okay, so answer reveal, that's letter. Okay, that's letter B. So if you put your Milo or your Chucky in the freezer, it releases heat and the particles lose kinetic energy, thus turning your drink into solid. Alright, so did you get that? Yes, I am seeing correct responses in the comment section. Thank you so much. Okay, let's move on. Number 2. A cold glass of water collects water droplets on the outside on a hot summer day. This is an example of what phase change? A. Sweating. B. Melting. C. Condensation. D. Evaporation. Again, number 2, a cold glass of water collects water droplets on the outside on a hot summer day. This is an example of what phase change? A. Sweating. B. Melting. C. Condensation. D. Evaporation. Type in your answers. Okay, so answer reveal, that is letter C. Definitely that's condensation. So the water vapor in a warm air condenses on the cold glass. All right, let me see. Yes. Okay, so correct answers. Thank you so much. Number 3. Okay, so when a substance changes from a liquid to a solid, which of the following is true? A. The molecules of the substance get heavier. B. The molecules of the substance change shape. C. The molecules of the substance change from soft to hard. Or letter D. The molecules of the substance connect more strongly to one another. Again, so when a substance changes from a liquid to a solid, which of the following is true? A. The molecules of the substance get heavier.
B. The molecules of the substance change shape. C. The molecules of the substance change from soft to hard. Or letter D. The molecules of the substance connect more strongly to one another. Okay, and the answer is that's letter D. So the molecules of the substance connect more strongly to one another as it becomes in solid form. Okay, next. Number 4. When a person wearing glasses enters a warm house after being outside on a cold day, their glasses fog up because of A. Vaporization, B. Sublimation, C. Condensation, or D. Melting. When a person wearing glasses enters a warm house after being outside on a cold day, their glasses fog up because of A. Evaporation, B. Sublimation, C. Condensation, or D. Melting. And the answer is letter C. Of course, that is condensation. Okay, now let's move on with number 5. All right, number 5. Which of the following examples involves an exothermic change? A. Ice melting on a warm day. B. Water boiling in a tea kettle. C. Gaseous water particles coming together to form fog. D. Air in a bicycle tire gaining pressure after a long ride. Again, which of the following examples involves an exothermic change? A. Ice melting on a warm day. B. Water boiling in a tea kettle. C. Gaseous water particles coming together to form fog. Or letter D. Air in a bicycle tire gaining pressure after a long ride. Okay, so the answer is letter. All right, so that's letter C. Gaseous water particles coming together to form fog. Okay, so I'm seeing correct responses on the comment section. Thank you so much. So that's it. Did you get them all correctly? Grade 8? Yes, I hope so. So there you have it, the examples of different phase changes that matter undergo through exothermic processes. So you may now go ahead and finish your learning activity sheets and modules regarding this topic. Okay, so I hope you have learned something from me today. And if ever you still got questions in mind, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherryann.corrales or text me at 0968-466-6907. And remember, grade 8 to get tuned in every Mondays and Wednesdays at 1:30 to 1:55 p.m. for all your science lessons, only here at Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac AM Radio. So again, this has been your teacher broadcaster, Sherryann E. Corrales, on A Moment of Science with Teacher Sherry. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Muling kinilala ng PRC at ng Professional Regulatory Board of Criminology ang Tarlac State University para sa pagiging first place sa top-performing school nationwide dahil sa December 2022 licensure examination for criminologies. Dagdag pa rito, ginawaran din ng TSU na exemplary passing performance matapos ang 100% na mga kumukuha nito ay nakapasa sa nasabing board examination. Tinanggap ni TSU President Dr. Arnold E. Velasco at ni College of Criminal Justice Education Dean Dr. Ruel R. Alviar ang plaque sa PICC Plenary Hall sa Pasay City. Kasabay nito ay ang panunumpa ng mga pumasa bilang mga lisensyadong criminologists at bagong membro ng Professional Criminologists Association of the Philippines. Ito ang ikatlong pagkakataon ng universidad ay pinangalanan ng PRC bilang numero 1 criminology school sa Pilipinas. Sa mga nakaraang taon, 7 beses nang napabilang ang TSU sa mga nangungunang paaralan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagbigay kamakailan ng mensahe si Tarlac Province Governor Susan Yap sa 4th Philippine Environment Summit sa Taal Vista Hotel, Tagaytay City. Ang summit ay may temang Caring for Earth, Scaling Up Solutions to the Climate Emergency. Ibinahagi ni Governor Yap na naniniwala ang probinsya ng Tarlac sa kalikasan muna. Ang kalikasan muna ay isa sa mga pillars of the government na isinusulong ng kanyang administrasyon. Hinimok rin ni Yap ang mga stakeholders na makipagtulungan sa pagkakaroon ng sustainable earth. Dinaluhan ng 1,000 multi-stakeholders ang summit kabilang sina Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez, Makati City Mayor Abigail Binay at Quezon City Mayor Josefina Belmonte. Nagbigay rin ng mensahe si Vice President Sara Duterte sa isang video message. Pinuri nito ang Department of Environment and Natural Resources, Green Convergence, kasama ang Coalition of Environmental Networks at mga organization para sa kanilang suporta sa gobyerno na labanan ng climate change. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lavelle Mikin, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A pleasant afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converged Cable TV.
Also, at FB page and YouTube channel of Aral TarlakHenyo. My name is Cleopatra Andres Yasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8, streaming live from Kabiling, Tarlac. Today, we go on with solving corresponding parts of congruent triangles as the continuation of Madam Vihiga's topic discussed last Monday. Learners, at the end of this lesson, you are expected to identify the corresponding parts of congruent triangles and solve corresponding parts of congruent triangles. And to deepen your understanding about solving corresponding parts of congruent triangles, let us recall the different postulates that determine corresponding parts of congruent triangles congruent. I hope everyone will participate. If you are watching through Facebook Live, you can type your question and your answers for the activities in the comment box. Are you ready for our first question? All right, let's start. Our question is, how do you know if two triangles are congruent? I repeat, how do you know if two triangles are congruent? Oh, that's awesome. That is correct. By applying the side-angle-side congruence postulate, or the SAS, congruence postulate for triangles. Two triangles will be congruent if two corresponding sides and equal lengths and the angle included by these sides are equal. If we label the sides as S and the angle as A, then the pattern we trace around the triangle is side, angle, side, or SAS. Okay, aside from SAS postulate, how do we determine if two triangles are congruent? That is right. We can also use the side-side congruence postulate, or better known as the SSS postulate, that states that if two triangles have all corresponding sides equal, that is, if one triangle has side lengths A, B, C, then so does the other triangle. Then they must be congruent. As an example, if two triangles are congruent by SSS congruence postulate, then we also say that the corresponding angles of two triangles are congruent. Remember, we need to be careful with the labeling, especially when our triangles are in different positions. Example, we need to make sure the order of the letters match going around the two triangles in the same order of sides. Example, we need to make sure the order of the letters, let's say going A to B to C, should be the exact same path as D to E to F. In the figure, side AB corresponds side DE, side BC corresponds side EF, and side AC corresponds side DF. So triangle ABC is congruent to triangle DEF, and that is by SSS rule or postulates. Great job, grade 8 learners. Aside from SAS and SSS congruence postulates, what other proof can we use to determine two triangles are congruent? Very good. We can also use the angle side angle congruence postulate, or the ASA postulate, that states if two angles and the included side of one triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, we have the SAS, SSS, and ASA postulates as proof in determining triangle congruence. All right, for my next question, can you prove triangle congruence by AAS postulate or the angle side postulate? That is great. The answer is yes. Remember that AAS or the angle side theorem states that
if two angles and a non-included side of one triangle are equal to two angles and a non-included side of another triangle, then the triangles are congruent. But there is also an old ASA angle side or angle side angle postulate. However, this has been brought in to be part of the AAS theorem. ASA, as part of AAS theorem, says that two triangles are congruent. So the order of the AAS rule is not important as long as two angles are equal and one side is the same. So it is quite okay to use the ASA rule if the order of the items is angle side angle as shown in the figure. However, most people these days just use AAS so that there is one less congruency rule to memorize. In addition, we have another theorem that we can use to prove the triangle congruency. That is the RHS, or the right angle hypotenuse rule. It says that any angled 90-degree triangles are congruent if the hypotenuse and one pair of matching sides are equal in length. This theorem works because of Pythagoras for 90-degree triangles. Pythagoras rule means that the missing side lengths have to be equal. So we are directly using the SSS rule here. Therefore, dear students, there are the four congruency theorems to remember in proving corresponding parts of triangle. And these are the SAS, the SSS, the ASA or the AAS theorem, and the RHS theorem. Or we may call it the shortcut rules. Identical twins have over 1,000 body parts which are exactly the same. However, we only have to check a few items to tell that they are congruent. For congruent triangles, it turns out that we do not actually have to check that all three angles and all three sides are identical. So we can use the four shortcut rules. So learners, let's apply those mentioned postulates or rules to solve problems on congruent triangles. So kindly sit back and listen attentively as we continue with solving corresponding parts of congruent triangles. Corresponding parts of congruent triangles are congruent, which is also known with the acronym CPCTC. So it means that if two triangles are known to be congruent, then all corresponding angles and sides are also congruent. Now, if we want to show two segments of two angles are congruent, we may do so by showing that they are corresponding sides or angles of congruent triangles. Okay, so let's have examples and prove the triangles are congruent by identifying matching parts. Example number 1. In diagrams, the actual values of the sides are sometimes not given. Instead, we have markers to show where the matching same length sides are on the two triangles. But in the figure, the values are visible. So given triangle ABC and triangle XYZ, the corresponding parts are side AB and XZ. Another is side BC is congruent to side ZY. Side AC is congruent to side XY. So this corresponding equal sides makes the triangle ABC congruent to triangle XYZ by SSS rules. Example number 2, triangle ABC and triangle PQR. As seen in the figure, both markers and values are visible. So corresponding equal parts are sides AB and PQ,
Both sides measure 5 units. Angle B and angle Q, both angles measure 85 degrees. Another corresponding equal sides are BC and QR. Both sides measure 9 units. So triangle ABC is congruent to triangle PQR by side angle side rule. In our next example, I am going to show you how to solve a problem involving congruent triangles. So take note that for triangles that are congruent, all the corresponding sides and the corresponding angles are the same. Remember, the arrangement of the letters will determine the corresponding sides and angles as what have been discussed a while ago. Given that triangle ABC congruent to triangle DEF, find the value of X, Y, and Z. As we can see in the figure, A corresponds to D, B corresponds to E, and C corresponds to F. And at the same time, side AB is the same as side DE. And side EF corresponds to BC. And finally, side AC corresponds to side DF. Now, if we fully understand the correspondence, then this problem can be solved easily. So the task is to find for X, Y, and Z. So solving for X, unknown is X, and the measure, X is also the measure of EF. So since we know that the corresponding side of EF is BC, and BC is equal to 3. So therefore, X equals 3. Now, suppose we find the value of Y. 2Y equals, or 2Y minus 3 equals DE, and DE corresponds AB. AB is equal to 4. Since the two triangles are congruent, then 2Y minus 3 equals 4. Then solving for Y, add both sides of the equation by 3. 2y equals 7, then dividing both sides by 2, we have y equals 7 over 2, or y equals 3.5 centimeter. So in the same manner, we're going to solve for z, and df equals the measure of AC. So 3z plus 2 equals 5. So since df corresponds AC, adding both sides with negative 2, it becomes 3z equals 3. Then solve for y by dividing both sides by the coefficient of z. So z equals 3 divided by 3, so z equals 1. So to summarize, the value of x is 3 and y is 3.5, z equals 1, and the unit is in centimeter. Were you able to follow our solution, learners? Okay, that's good. By just knowing the corresponding sides, we were able to solve for x, y, and z. That's the idea. So just know the corresponding sides and make sure you know how to solve equations, and for sure, you will be able to solve problems. Let's proceed to our next example, problem number 2. So from the given figure, triangle WXY is congruent to triangle ZYX. So find the value of P. So in this problem, we are tasked to identify the value of P. So from the given figure, the measure of side WB, which is 13. So line segment BY is P. The measure of line segment XB is 4. And the measure of side BC is 18. Also, we can say that line segment WY corresponds line segment XZ. So then, our working equation would be the measure of line segment WY is equal to the measure of line segment XZ. So, but in order for us to get the value of line segment WY, we add the measure of side WB and line segment VY. And for line segment XZ, we add the measure of line segment XV and the measure of side BZ. So then, substituting the given values to our working equation, we have 13 plus P equals 4 plus 18.
and 4 plus 18 is 22. Our next step is to isolate P by applying the addition property of equality. So we will add negative 13 both sides of the equation. So 13 plus P minus 13 equals 22 minus 13, and 13 minus 13 is 0, and 22 minus 13 is 9. So therefore, the value of P is equal to 9. Again, the value of P is 9. So before we proceed for our next example, let us take a deep breath, okay, to relax ourselves. Moving on, let's answer problem number 3. So given that triangle XYZ is congruent to triangle RST, find the value of A and B. So referring to the given congruent triangles, their corresponding vertices are named in order. So we can say that angle Y corresponds angle S. And if that is the case, our working equation would be the measure of angle Y equals the measure of angle S. So the value of angle Y is 4A minus 4, and the value of angle S is 48. So substitute these values to our working equation. We have now 4A minus 4 equals 48. And since we're looking for the value of A, isolate A by applying the addition property of equality. And we're going to add both sides of the equation, 4. So we now have 4A minus 4 plus 4 equals 48 plus 4. Simplifying further, we have 4A equals 52. And for us to identify the value of A, we're going to divide both sides of the equation by 4. So the value of A is 13. So to find the value of angle Y, substitute the value of A equals 13 to 4A minus 4. So 4 multiplied by 13 is 52 minus 4 equals 48. So the measure of angle Y equals 48. Therefore, angle Y corresponds angle S. Both angles equal to 48 degrees. Did you get it, class? Very good. Are you still with me, learners? Let us now solve for the value of B. So we have proven that angle Y is congruent to angle S. Now both angles equal to 48 degrees. So looking at the figure, we can say that angle Z corresponds angle T. So our working equation would be the measure of angle Z equals to the measure of angle T. So given are the measure of angle Z equals 5B minus 3, and the measure of angle T equals 62 degrees. So substituting these values, we have 5B minus 3 equals 62. Again, by APE, solve for B by adding 3 both sides of the equation. So it becomes 5B equals 65. So dividing both sides of the equation by 5 will give us the value of B equals 13. So to prove that the measure of angle Z and the measure of angle T corresponds each other, so let us substitute B equals 13 to 5B minus 3. So solving for angle Z, we have 5 multiplied by 13 is 65 minus 3 is equal to 62. Therefore, angle Z corresponds angle T. Both have measure of 62 degrees. Did you understand, learners? Okay, very good. Let's answer our last example. So problem number 4. So find the values X and Y given that triangle MAS is congruent to triangle NER. Again, find the values X and Y given that triangle MAS is congruent to triangle NER. So in this problem, we are tasked to find the values of X and Y. But looking at the given figure, we can easily solve the value of X using the measure of angle E equals 16x because it is a single variable expression. So next is to look for the angle that corresponds angle E, so we can set the measures equal to each other. So angle
A corresponds angle E, then therefore our working equation is the measure of angle A is equal to the measure of angle E. So angle A is equal to 112 degrees, while angle E is equal to 16x. Substitute to the equation, 12 equals 16x. Divide both sides by 16. So 112 divided by 16 is 7. So the value of x is 7. And to prove that angle E corresponds angle A, substitute x equals 7 to 16x. So 16 multiplied by 7 equals 112. So therefore, angle E corresponds angle A. So both angles is equal to 112 degrees. And now we are ready, we already knew the value of x, so we can now solve for the value of y. Okay, so since line segment SM corresponds to line segment NR, then our working equation would be the measure of line segment SM is equal to the measure of line segment NR. So line segment SM is equal to 41, while line segment NR is equal to 3x plus 5y. Our next step now is to substitute the value of x. So we had solved earlier to the equation. We now have 41 is equal to 3 multiplied by the value of x, which is 7 plus 5y. 3 multiplied by 7 is equal to 21. So again, using the same process to isolate y, we will apply the addition property of equality. So we will add negative 21 both sides of the equation. So 41 minus 21 equals 21 plus 5y minus 21. So 41 minus 21 is 20, and 21 minus 21 is 0. We have now 20 equals 5y. Then divide both sides of the equation to get the value of y. So the value of y is 4. Again, the value of y is 4. Let us prove that the measure of two segments SM and NR are congruent. So substitute both x and y to the equation. 41 equals 3x plus 5y. So substituting the values of x and y, we have 41 equals 3 times 7 plus 5 times 4. So this will give us 41 equals 21 plus 20. So 21 plus 20 equals 41. Therefore, 41 equals 41. So segment 41, segment SM and segment NR are congruent. Learners, have you observed that in all our examples, we have proven two angles and two sides are congruent? Okay, great job, grade 8 learners. We were able to apply our understanding about solving the corresponding parts of congruent triangles. So let us remember, learners, that two triangles are congruent if their corresponding sides are equal in length and their corresponding angles are equal in size. Now, let us put that understanding to the test by answering the drill 3 numbers 1 to 3, which can be found on page 15 of the instructional support, and that will be your assigned task to do. So write your answers in your mathematics notebook and pass it to your mathematics teacher. If there are questions, feel free to type it on the comment section, or you may ask your subject teacher. And before we part ways, I want to leave this quote for you to ponder. When the why is clear, the how is easy. That's all for now. Tune in again every Monday and Wednesday at 2 to 2:30 for more grade 8 mathematics lesson only here at RTV Tarlac Channel 26,
Aral TarlakHenyo. Again, this is Cleopatra Andres Siasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Stay safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanap kamakailan ang ikalawang araw ng training on the Handbook on the Financial Transactions na may layuning magbigay dagdag kaalaman sa kasanayan ng Sangguniang Kabataan Federation ukol sa pangangasiwang pinansyal. Katuwang ang Commission on Audit at Local Youth Development Office. Sinagawa ang Session 4 at Session 5 Seminar and Workshop on Collections and Deposits of SK Funds, Presentation and Pricing of Session 4 Outputs, Payments of SK Funds sa panguna ni Ms. Maria Baby Lena D. Agas, State Auditor 4, Audit Team Leader ng Local Government Area Tarlac. Ginanap ang nasabing aktibidad sa Convention Hall kamakailan. Ang sinagawang aktibidad ay kaugnay ng mandatory training para sa Federasyon ng Sangguniang Kabataan ukol sa angkop, wais at tapat na pangasiwa ng pondong nakalaan sa pagpapaunlad ng mga kabataang Tarlakenyo. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Deo Dumenden, nagbabalita. Kinasal sa isang mass civil wedding ceremony kamakailan ang 20 aita na magkasintahan mula sa sitio Manibukyut sa Barangay Bueno, Capas, Bayan ng Tarlac. Ang naganap na kasalang bayan o mass civil wedding ay inorganisa ng Tarlac State University School of Law sa pamumuno ni Dean Dr. Jose I. De la Rama Jr. at sa pakikipagtulungan ng Office of the Municipal Civil Registrar na pinangungunahan ni Atty. Marco Polo E. Cunanan, katuwang ang TSU School of Law Alumni Association Inc. Pinangunahan naman ni Capas Mayor Atty. Roseller B. Rodriguez ang nasabing seremonya. Dagdag pa rito, isa sa mga sponsor ng naganap ng kasalang bayan, ang Rotary Club of Muntinlupa North. Matapos ang opisyal na pagkilala sa mga bagong kasal, isang maikling programa at pagtanggap ang inihanda ng mga lokal at ng TSU School of Law Dean's Office, Student Council at mga student volunteer. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Kumusta kayo, mga ginigiliw kong mga mag-aaral?
Nawa ay nasa ligtas kayo at maayos na kalagayan. Ako si Ma'am Jasmine Sahagon mula sa Dapdap, Bamban, Tarlac, ang inyong teacher broadcaster para sa Asignaturang Filipino Ikawalong Baitang. Halina't samahan niyo akong tuklasin at unawain ang mga angkop na ekspresyong nagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Handa na ba kayo mga kapantas sa panibagong araw na ito? Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, narito ang mga ilang paalala. Siguraduhin nasa pinakakomportableng upuan kayo at maayos na napakikinggan at napapanood ang ating broadcast. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. Maaari rin ninyong itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Kung may mga katanungan, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0970-485-6011. Muli, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0970-485-6011. At aking sisikaping sagutin bago matapos ang ating programa. At kung sakaling hindi masagot, ay sasagutin na lamang natin ito offline. Habang kayo ay nakaupo at nakikinig, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module sa Filipino, Ikawalong Baitang, para sa ating ikatlong markahan na may paksang ang mga ekspresyong nagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Ngayon naman mga kapantas, ay nais kong sagutin ninyo ang katanungang ito. Bakit kailangang gamitin ang mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw? Ang iyong kasagutan ay aking babasahin bago matapos ang ating oras. O mga kapantas, kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating mga pagsasanay mamaya, hinihikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan. Sa puntong ito, maaari ba kayong magbigay ng isang salita sa larawang ipapakita? At pagkatapos ay magbigay kayo ng inyong opinyon patungkol dito? Bibigyan ko lamang kayo ng 5 segundo para maibigay ang inyong kasagutan. Ano ang nakikita ninyo sa ating mga larawan? 5, 4, 3, 2, 1. Kung ang inyong kasagutan ay korupsyon, tama ang inyong kasagutan. Ngayon naman, magbigay kayo ng sarili ninyong opinyon patungkol sa korupsyon. 5, 4, 3, 2, 1. Batay sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay dumaranas ng talamak at malawakang korupsyon sa pamahalaan nito. Tama ang inyong kasagutan. Alam kong handa ka na sa ating bagong aralin. Alina't makinig at sumubaybay sa ating talakayan tungo sa mga ekspresyong naghahayag ng konsepto ng pananaw o point of view. May mga ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Ginagamit ito upang magbigay halaga sa mga taong ginamit ang ideya o pananaw sa isang pag-aaral. O kaya naman, ipinapahayag nito ang sanggunian kung saan kinuha o hinango ang isang impormasyon. Mga ekspresyong nagpapahayag ng pananaw. Kabilang dito ang ayon, batay, para, sang-ayon sa, sang-ayon kay, ganoon din sa paniniwala, pananaw, akala ko, ni, nang at iba pa. Inihuhudyat ng mga ekspresyong ito ang iniisip,
sinasabi o pinaniniwalaan ng isang tao. Narito ang mga ilang halimbawa. Halimbawa sa ayon, batay, at sang-ayon sa. Alinsunod sa tadhana ng batas at sang-ayon sa nararapat na maaaring ipasya ng Kongreso, dapat magsagawa ng mga hakbangin ang pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Pilipino bilang medium ng opisyal ng komunikasyon at wika ng pagtuturo sa sistemang pang-edukasyon. Batay sa Konstitusyon 1987, Artikulo 14, Section 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ayon sa isang tauhan sa El Filibusterismo na si Simon, habang may sariling wika ang isang bayan, taglay niya ang kalayaan. Narito naman ang mga halimbawa sa paniniwala, pananaw at tingin. Sa paniniwala ko, ang pagkakaroon ng isang mataas at matibay na edukasyon ay isang saligan upang mabago ang takbo ng isang lipunan tungo sa pagkakaroon ng isang masaganang ekonomiya. Sa aking pananaw, ang edukasyon ay kailangan ng ating kabataan sapagkat ito ang kanilang magiging sandata sa kanilang kinabukasan. Sa tingin ng maraming guro na ang pagkatuto ng mga mag-aaral ay hindi lamang nakasalalay sa kanila, kundi maging sa mga magulang sa pagbibigay patnubay at suporta sa kanilang mga anak. Halimbawa sa inaakala at pinaniniwalaan. Inaakala ng iba na hindi mahigpit sa pagpataw ng kaparusahan ang DOH, kaya patuloy silang lumalabag sa mga health protocol. Pinaniniwalaan kong dapat pagtuunan ng pamahalaan ang isyu tungkol sa mabilisang pagtugon at pagharap sa kalagayang pangkalusugan ng bansa. Halimbawa naman sa ganang akin at palagay ko. Sa ganang akin, kailangang dagdagan pa ng pamahalang lokal ang pagbabantay sa mga kabataang nasa lansangan tuwing hating gabi dahil sa lumalalang krimen. Sa palagay ko, kailangan ng malawig na programa ng DSWD para sa mga batang nasa lansangan na karaniwang sangkot sa maraming krimen. May mga ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa at pananaw. Gayunman mga kapantas, mapapangsing di tulad ng mga naunang halimbawa na tumitiyak kung sino ang pinagmulan ng pananaw, nagpapahiwatig lamang ng pangkalahatang pananaw ang mga sumusunod na halimbawa. Halimbawa sa isang banda, sa kabilang dako at samantala. Sa isang banda, mabuti na ngang nalalaman ng mamamayan ang mga anomalya sa kanilang pamahalang lokal nang sa ganoon ay masurin nila kung sino ang karapat-dapat na ihalal para mamuno rito. Sa kabilang dako, sa dami ng naglalabasang isyong pampolitika, hindi tuloy malaman ng sambayanan kung ano ang kahihinatnan ng bansa sa kamay ng mga politikong pinagkatiwalaang mamuno rito. Samantala, mamamayan mismo ang makapagpapasya kung paano nila nais makita ang kanilang bansa sa susunod na taon. Matalinong pagpapasya ang kailangan kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan ng kanilang boto. Sa pagkilala ng mga otoridad at eksperto, mahalagang maipadama ang paggalang sa mga ideya at pahayag ng mga taong kinapanayam. Ito ay sa pamamagitan ng
paggamit ng mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng mga konsepto ng pananaw na direktang hinalaw o sinipi ng isang broadcaster. Ngayon, mga kapantas, ay natitiyak kong may bagong kaalaman kayong natutunan mula sa ating aralin na tungkol sa mga ekspresyong nagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng isang maikling pagsasanay upang makita ko kung kayo ay nakinig sa ating talakayan. Narito ang panuto. Suriin ang pahayag sa bawat bilang. Maaring magkomento sa Facebook Live o isulat sa inyong papel o kwaderno kung kaninong ideya o pananaw ang ginamit sa pagbibigay ng impormasyon. Muli, suriin ang pahayag sa bawat bilang. Maaring magkomento sa Facebook Live o isulat sa inyong papel o kwaderno kung kaninong ideya o pananaw ang ginamit sa pagbibigay impormasyon. Una, ayon sa Pangulo ng ating bansa, kailangang matapos na ang digmaan laban sa droga. Una, ayon sa Pangulo ng ating bansa, kailangang matapos na ang digmaan laban sa droga. Ikalawa, may paparating na namang malakas na bagyo batay sa ulat ng Pag-asa. Ikalawa, may paparating na namang malakas na bagyo batay sa ulat ng Pag-asa. Ikatlo, alinsunod sa batas, bawal ang pang-aabuso sa mga bata, subalit marami pa ring lumalabag sa batas na ito. Ikatlo, alinsunod sa batas, bawal ang pang-aabuso sa mga bata, subalit marami pa ring lumalabag sa batas na ito. Pang-apat, batay sa isinagawang pag-aaral ng lungsod ng Maynila, marami pa ring pang-aabusong ginagawa sa mga matatanda, kaya kailangan silang bigyan ng proteksyon. Pang-apat, batay sa isinagawang pag-aaral ng lungsod ng Maynila, marami pa ring pang-aabusong ginagawa sa mga matatanda, kaya kailangan silang bigyan ng proteksyon. Ikalima, sang-ayon sa mga opisyal ng lungsod ng Quezon, madaragdagan pa ang mga gusali at paaralan sa lungsod na dulot na rin ng pagdaragdag ng mga estudyante sa senior high school. Ikalima at panghuli, sang-ayon sa mga opisyal ng lungsod ng Quezon, madaragdagan pa ang mga gusali at paaralan sa lungsod na dulot na rin ng pagdaragdag ng mga estudyante sa senior high school. Alam kong nasagutan na ninyo mga kapantas ang ating pagsasanay. Ngayon naman ay alamin natin kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, kung ang inyong sagot ay ayon sa Pangulo ng ating bansa, ay tama ang inyong naging kasagutan. Sa ikalawang bilang naman, ang tamang sagot ay batay sa ulat ng Pag-asa. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay alinsunod sa batas. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay batay sa isinagawang pag-aaral ng lungsod ng Maynila. At sa huling bilang naman, ang tamang sagot ay sang-ayon sa mga opisyal ng lungsod ng Quezon. Sino sa inyo mga kapantas ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Mahusay! Alam kong nakikinig kayo ng mabuti. Ngayon naman para sa ating ikalawang pagsasanay. Narito ang panuto.
Lagyan ng masayang muka ang pangungusap kung ito ay nagsasaad ng konsepto ng pananaw. Malungkot na mukha naman kung hindi. May 5 segundo lamang ang bawat bilang. Ulitin ko, lagyan ng masayang mukha ang pangungusap kung ito ay nagsasaad ng konsepto ng pananaw. Malungkot na mukha naman kung hindi. May 5 segundo lamang ang bawat bilang. Una, sa aking pananaw, ang buhay ay nakabatay sa mga bagay na iyong pinili o pinaniniwalaan. Una, sa aking pananaw, ang buhay ay nakabatay sa mga bagay na iyong pinili o pinaniniwalaan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ba ninyo ay masayang mukha? Magaling! Tama ang inyong naging kasagutan. Ikalawa, sino ang dapat sisihin sa mga kabiguang dumarating sa buhay ng isang tao? Ikalawa, sino ang dapat sisihin sa mga kabiguang dumarating sa buhay ng isang tao? 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ba ninyo ay malungkot na mukha? Mahusay dahil tama ang inyong kasagutan. Ikatlo, sa ganang akin, ang lahat ng mga bagay ay nakaplano sa kamay ng Panginoon. Ikatlo, sa ganang akin, ang lahat ng mga bagay ay nakaplano sa kamay ng Panginoon. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ba ninyo ay masayang mukha? Magaling! Tama ang inyong naging kasagutan. Ika-4, maikli lamang ang buhay, kaya kailangan natin itong pahalagahan at ingatan. Ika-4, maikli lamang ang buhay, kaya kailangan natin itong pahalagahan at ingatan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ba ninyo ay malungkot na mukha? Mahusay dahil tama ang inyong kasagutan. Ika-5 at panghuli, sa aking pananaw, hindi maitatangging mahirap ang buhay ng mga tao ngayong panahon ng pandemya. Ika-5 at panghuli, sa aking pananaw, hindi maitatangging mahirap ang buhay ng mga tao ngayong panahon ng pandemya. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ba ninyo ay masayang mukha? Magaling! Tama ang inyong kasagutan. Sa puntong ito ay magkakaroon tayo ng ikatlong pagsasanay. Narito ang panuto. Ginagamit ang sumusunod na salita sa paglalahad ng inyong pananaw tungkol sa napapanahong isyong pandaigdig gamit ang mga larawang ipapakita. Muli, gamitin ang mga sumusunod na salita sa paglalahad ng inyong pananaw tungkol sa napapanahong isyong pandaigdig gamit ang mga larawang ipapakita. Narito ang 2 larawan. Gamit ang salitang ayon sa palagay ko, sa kabilang banda, batay sa ganang akin, sa kabilang dako, sang-ayon sa tingin ko at samantala. Ngayon ay magbibigay tayo ng ilang maaring kasagutan sa ating pagsasanay. Sa unang larawan, ito ay tungkol sa kahirapan. Narito ang halimbawa ng kasagutan. Posibleng lumobo ng 2 milyon ang populasyon ng bansa kada taon at nagbabanta itong magpalala ng kahirapang nararanasan
ng mga mamamayan ayon sa Commission on Population. Isa pang halimbawa, sa palagay ko ay mainam na magkaroon ng mga seminar kada barangay tungkol sa family planning upang madagdagan ang kaalaman at mapayuhan ang mga magulang ukol sa pagkakaroon ng minimiting bilang ng anak at hindi masyadong mahirapan sa pamumuhay. Sa ikalawang larawan, ito ay tungkol sa COVID-19. Narito naman ang halimbawa ng kasagutan. Sa kabilang banda, nagbabala ang mga otoridad na patuloy na sumunod sa mga health protocol upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Lalo't posibleng tumaas umano ito sa darating na holiday season. Ngayon naman ay magbabasa tayo ng kasagutan sa tanong natin na, bakit kailangang gamitin ang mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw? Narito ang ilang halimbawa ng kasagutan. Ginagamit ang mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw upang mabigyan ng pagpapahalaga ang mga taong pinaghanguan ng mga ideya o pananaw bilang pagpapatunay na may katotohanan sa mga datos na nakuha. Sa pagpapahayag ng mga impormasyon, mahalagang tukuyin kung ang isang kaisipan ay nanggaling mismo sa tagapagsalita o hinango niya lamang ito sa ibang tao. Sa pamamagitan nito ay maiiwasan ang pang-angkin sa ideya ng iba na maaring magpahamak sa kanya. Sa pagbibigay ng konsepto o pananaw, mahalagang banggitin o maipahayag ang sariling damdamin, paniniwala, ideya, kaisipan o karanasan maging ng ibang tao. Ang ganitong paraan ng pagkakalahad ng nagsasalita o nagsusulat na gamit ang mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw ay tumitiyak lamang na may matibay na ugnayan ang mga kaisipan sa isang teksto. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Sa paksa natin na ang mga ekspresyong naghahayag ng konsepto ng pananaw. Muli, ako si Ma'am Jasmine Sahagon, ang inyong guro sa asignaturang Filipino, ika-8 baitang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. At ang edukasyon ang ating sandata sa pagharap ng mga hamon ng buhay. Ugaliing manood ng RTV Tarlac, Channel 26 at palagi ang makinig sa inyong talapihitan sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRH
DRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRL 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santos DXOC 1494, Ozamis DXOW 981, Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo
ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Catherine H. De Chavez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagtatapos ng isang gawain o produkto na mayroong kalidad o kagalingan sa paggawa at wastong pamamahala sa oras. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, atin munang sariwain o balikan ang ating nakaraang leksyon. Ang disiplinang pansarili ay nasasalamin sa mabisang pagsasaayos at responsableng pamamahala ng oras at panahon. Ano nga ulit ang tawag sa mabisang instrumento sa pamamahala sa buhay at nagpapakita ng kahalagahan ng bawat araw? Kung ang inyong sagot ay pamamahala sa paggamit ng oras, napakahusay mga anak. Ang oras na nakalipas ay hindi na maibabalik pa. Ang kahapon ay nakaraan na. Ang pagsasapuso mo sa kahalagahan ng pamamahala sa paggamit ng iyong oras ay nakaaapekto para sa iyong sariling pag-unlad, sa iyong kapwa, sa lipunan at sa iyong ugnayan sa Diyos na siyang nagkaloob ng lahat ng bagay kabilang na ang oras. Lahat tayo ay may oras, ngunit sa paraang paggamit nito ay mayroon tayong pagkakaiba-iba. Ang wastong paggamit ng oras ay isang mahalagang bagay na dapat malaman at matutunan. Ito ay maaaring maging susi sa ating katagumpayanan. Sa makabagong panahon, marami pa bang kabataan ngayon ang nag-iisip na maging matagumpay sa kanilang buhay? Bakit nga ba mahalaga sa bawat tao na may pangarap sa buhay? Mayroon ka bang nais patunayan sa sarili o sa bayan? Ang mga katanungang nabanggit ay napapanahon. Ang mga ito ay pilit na binibigyan ng kahulugan ng mas nakararami upang magkaroon ng gabay sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Mahalaga ang oras sa mundong ating ginagalawan. Isa, si Rodolph Kaplan M. Bravo sa mga kabataang nangarap magtagumpay sa pamamagitan ng tatag at edukasyon. Sa edad na 26, isa ng police inspector ng Philippine National Police o PNP. Tubong Bulanao, Tabuk City, Kalinga ng rehiyong Cordillera, naglilingkod bilang isang alagad ng batas sa PNP Regional Office, Mimaropa. Anak ni Ginoong Adolf Bravo Sr., isang magsasaka, at ni Ginang Maribel Manadaw Bravo, isang guro ng pampublikong sekundarya sa Tabuk City. Ako, bilang alagad ng batas,
ay may 100% loyalty sa profession ko at sa PNP. Sa pagresponde o anumang police operations, kung work-related ang magiging cost ng pagkamatay ko, handa kong tanggapin. Kung magkakataon na sasabihin ng Panginoon na sasama na ako sa Kanya, maluwag sa puso ko itong tatanggapin dahil ako ay itinalaga at nagpatupad ng batas para sa bayan. I am motivated to work kasi nandyan yung family ko na sumusuporta sa akin. Paliwanag pa ni Rodolph. Sa kanyang huling statement, sinabi niya, I encourage you to join us. Sayang yung chance na makatulong sa bayan at sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ng ating bansa. Gamitin natin ang bawat oras natin sa mga mahahalagang pagkakataon ng ating buhay. Si Police Inspector Rodolph Kaplan Manadaw Bravo na nagtapos ng Bachelor of Science in Public Safety sa PNPA ay kasalukuyang kumukuha ng Master in Public Administration sa Divine Word College of Calapan, Calapan City, Oriental, Mindoro. Mayroong mga katangi ang taglay ang tao upang maisabuhay ang kagalingan sa paggawa. Kasipagan, tiyaga, pagiging masigasig, malikhain, wastong pamamahala sa paggamit ng oras at disiplina sa sarili. Ang mga ito ay tinataglay ng tao na nagsasabuhay ng mga pagpapahalaga, nagtataglay ng positibong kakayahan at nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos. Ang tao ay bukod tangi ang talento sa kung paano niya magagamit ang wastong pamamahala ng oras upang mapaunlad hindi lamang ang sarili kundi pati ang ekonomiya ng bansa. Ngayon naman, ating talakayin ang mga hakbang na dapat isaalang-alang upang makatapos ng isang gawain o produkto na mayroong kalidad o kagalingan at wastong pamamahala sa paggamit ng oras. Una, pag-aralan ang gawain o produkto. Mas magiging madali ang ating pag-unawa sa mga proseso ng paggawa ng mga produkto kung mayroong tayong sapat na kaalaman kung paano ito gagawin. Ikalawa, pag-oobserba sa mga profesional. Ang pag-oobserba sa mga sanay o dalubhasa na gumawa ng gawain o produkto ay makatutulong upang makita at malaman mismo kung paano ito ginagawa at makakuha ng mga estratehiya. Ikatlo, paggawa ng mismong gawain o produkto. Sa paggawa mismo ng gawain o produkto, maisasagawa natin ang ating mga natutunan mula sa ibang tao at pag-oobserba sa mga profesional. Ikaapat, pagharap at pagtanggap ng kahinaan at suliranin sa paggawa ng mga gawain o produkto serbisyo. Sa ating paggawa, hindi maiiwasan ang mga suliranin at kahinaang nararapat nating harapin ang mga kamalian at kahinaan at pagsumikapang itama ang mga ito nang sa ganoon ay ating malinang ang kagalingan. Ikalima, paghingi o pagtanggap ng opinyon ng iba. Pagpapakita ng nagawang gawain o produkto sa iba pang kumukuha ng opinyon at kritisismo upang magamit sa pagpapaunlad ng paggawa ng produkto o gawain. Ang mga sumusunod naman ay ang mga kahalagahan ng wastong pamamahala ng panahon at oras upang makagawa ng produkto na mayroong kalidad at kagalingan. Una, mapaglaanan ng tamang oras ang mga gawain o produkto o serbisyong gagawin. Gamit ang tinatawag na time management, maiiwasan natin ang pagmamadali sa mga gawain. Magiging mas maayos at dekalidad ang resulta ng ating mga gawain. Ikalawa,
Kung pamamahalaan natin ang paggamit ng oras, wala tayong masasayang na oras. Magkakaroon tayo ng oras sa pamamahinga at paglilibang dahil mas maaga nating magagawa o matatapos ang mga gawain. Ikatlo, bigyang halaga ang oras sapagkat ito ay kaloob at ipinagkatiwala sa tao. Bilang katiwala, may tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman. Ikaapat, nakatutulong upang mabigyan ng atensyon ang bawat gawain sa pamamagitan ng patalinong paggamit nito. Ang matalinong paggamit ng oras ay lubhang napakahalaga upang mas mabigyan ng atensyon ang mga gawain na nakaatang sa atin. Nakaiisip tayo ng mas magandang ideya upang lalong mapaganda o mapabuti ang magiging resulta ng ating mga ginagawa. Ikalima, ito ang ating ginagamit upang tayo ay maging organisado at produktibo sa ating buhay. Ang pamamahala sa oras ay ang kakayahan sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Sa puntong ito mga anak, mayroon akong nais ibahagi sa inyo na isang maikling kwento tungkol sa kung gaano kahalaga ang pamamahala ng paggamit ng oras. Makinig at matuto. Ang aking kwento ay pinamagatang Huling 5 Oras. Tumunog na ang bell. Hudyat para magsiuwian na ang mga estudyanteng kagaya ko. Pero bakit ang aga? Siguro ay nagkaroon na naman ng biglaang pagpupulong ang mga guro para sa darating na Foundation Day. Mukhang umaayon sa akin ang tadhana dahil ngayon din ang pag-uwi ng aking ina galing sa abroad. Nasasabik na ako dahil noong 5 taong gulang pa lang ako nang huli ko siyang makita. Ano na kaya ang itsura niya ngayon na ako ay nasa 2nd baitang na ng pagiging high school? Sa aking pag-uwi ay nasulyapan ko ang isang babaeng umiiyak. Tinulak ako ng aking pagkaosyoso para tanungin kung bakit siya umiiyak. Ale, bakit po kayo umiiyak? Natanong ko sa babae. Hindi ko na kasi makikita ang aking anak habang buhay. Ang kanyang tugon. Kung hindi niyo po mamasamain, maaari ho ba kayong sumama sa akin upang mawala ang inyong lungkot? Iyon ay kung nais niyo lamang. Ang di ko mawari kung bakit ko nasabi. Ang pagtango niya at pag-abot sa akin ng kanyang mga kamay ay senyalis lamang ng kanyang pagpayag. Hindi namin namalayan ng oras habang kami ay magkasama, tila isang panaginip ang nangyayari. Sa kalagitnaan ng aming kasiyahan ay nagwika ang ale. Maaari mo bang ipikit ang iyong mga mata? Sinunod ko ang kanyang utos at gayon na lamang nang maramdaman ko ang pagdampi ng kanyang mga labi sa aking noo at ang narinig ko ay ang kanyang pagsabi sa akin ng mahal kita. Sa aking pagmulat ay nawala ang ale na hindi ko man lang naitanong kung ano ang kanyang pangalan. Biglang umihip ang malamig na hangin na niyakap ang aking buong paligid. Hindi ko namalayan ang oras. Tiningnan ko ang relo. Aba, anong oras na? Kailangan ko na palang umuwi. Nasabi ko sa aking sarili. Nilisan ko ang lugar na iyon nang may tanong na hindi ko alam kung kailan masasagot. Sa aking pag-uwi ay nakita ko ang aking ama na tila katatapos lamang lumuha. Anong problema? Lumapit ako sa kanya at nagmano. Siya ay biglang nagwika. Anak,
Iniwan na tayo ng nanay mo. Namatay siya sa aksidente, 5 oras na ang nakalilipas. Imbis na umiyak, ay naitanong ko lang sa kanya kung may litrato siya ng aking ina. Nagulat na lamang ako sa aking nakita. Hindi niya ako iniwan nang walang paalam. Ipinarating niya sa akin kung gaano ko kahalaga at kamahal niya. Siya pala ang ale na aking nakasama kanina. Ang umiiyak na ale. Ang inaakala kong estranghero ay ang mahal kong ina. Kahit sa kaunting panahon ay nakasama ko siya. Sa huling 5 oras ay pinuno ang buhay ko ng kasiyahan na noon ko lang naranasan. Naibigan niyo ba ang kwento? Anong aral ang inyong natutunan? Mga anak, laging iparamdam sa mga magulang kung gaano natin sila kamahal. Hindi sa lahat ng panahon ay makakasama natin sila, kaya hanggat maaari ay sabihin natin ng madalas ang mga salitang I love you sa kanila at pahalagahan natin ang lahat ng sakripisyo nila sa atin. Kung ang inyong ama o ina ay nasa ibang bansa, maglaan ng oras upang makausap sila sa telepono man o sa mga chat. Maliit na bagay ito para sa atin, ngunit sa kanila ay sobrang mahalaga nito. Kahit sa ganoong paraan ay maiparamdam mo na mahalaga sila sa iyo at kaya mo ring magsakripisyo ng kahit kaunting oras para makasama lamang sila. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsunod sa mga hakbang sa pagsasagawa ng isang produkto o serbisyo o gawain ay lubhang napakahalaga. Malaki ang naitutulong nito upang maging maayos, tama at may kalidad o kagalingan ang mga gawaing nakaatang sa atin. Pangalawa, ang tao ay bukod tangi ang talento sa kung paano niya magagamit ang wastong pamamahala ng oras upang mapaunlad, hindi lamang ang sarili kundi pati ang ekonomiya ng bansa. Pangatlo, sa paggawa ng produkto o gawain, mahalagang maipakita ang kalidad o kagalingan sapagkat ito ay sumasalamin sa ating kakayahan, pagpapahalaga at pagkatao. Pang-apat, ang kagalingan sa paggawa at ang wastong pamamahala sa oras ay ang mga katangiang dapat malinang ng isang manggagawa. Panlima, bigyan ng halaga ang oras sapagkat ito ay kaloob at ipinagkatiwala sa tao. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamit ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan, ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali
kung ito ay hindi wasto. Muli, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, si Maria ay naglilinis ng mga basurang naiwan sa paggawa kapag may oras pa. Uulitin ko, si Maria ay naglilinis ng mga basurang naiwan sa paggawa kapag may oras pa. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangalawang bilang, naniniwala si Carla na hindi dapat sundin ang takdang oras sa pagtatrabaho kung hindi din naman ito nasusunod ng iba. Inuulit ko, naniniwala si Carla na hindi dapat sundin ang takdang oras sa pagtatrabaho kung hindi din naman ito nasusunod ng iba. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangatlong bilang, laging ipinapaalala ng tatay ni Kyle na planuhin muna ang mga gagawin bago magsimula. Uulitin ko, laging ipinaalala ng tatay ni Kyle na planuhin muna ang mga gagawin bago magsimula. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Para sa pang-apat na bilang, ayon kay Ina, mas mabuting magtanong ng paraan kung paano gagawin ang isang bagay upang makatipid sa oras at maiwasan ang pagkakamali. Inuulit ko, ayon kay Ina, mas mabuting magtanong ng paraan kung paano gagawin ang isang bagay upang makatipid sa oras at maiwasan ang pagkakamali. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. At para sa panlima at panghuling bilang, sumusunod si Raster sa tama at takdang oras upang hindi maisakripisyo ang kalidad ng kanyang mga gawain. Uulitin ko, sumusunod si Raster sa tama at takdang oras upang hindi maisakripisyo ang kalidad ng kanyang mga gawain. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Catherine H. De Chavez, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang paalala lamang mga anak, ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Muli, hanggang sa muli, paalam!
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ibinigay sa mga residente ng barangay ng Kamarinang Paniki, Tarlac, Kamakailan ang libreng serbisyong medikal tulad ng blood chem, x-ray, ECG, ultrasound at anti-COVID vaccine and booster. Sa pangungunan nila Dr. Raymond Tanyedo at Dr. Jolap Daguro at mga medical staff ng RHU2 at Philippine General Hospital. Nagpasalamat naman si Barangay Captain Samuel Pacon sa ibinigay na libreng konsulta para sa kanyang mga kabarangay na naging posible sa pagsulong ng magandang proyektong ito sa tulong ni Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Bian Rojas. Dagdag pa rito, inaasahan naman nito ang higit pang mga proyekto at programa na pakikinabangan ng bawat residente. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Blas Reyes, nagbabalita. Nagsagawa kamakailan ng buy-bust operation ang mga tauhan ng barangay San Isidro Police Station na nagresulta sa pagkahuli ng isang watchlisted drug personality at ng kanyang 2 pang kasabwat matapos mahuli sa aktong gumagamit ng pinaghihinalaang shabu sa halagang 1,000 piso. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Jim F. Hilario, na-recover mula sa mga suspect ang 36 na maliliit na plastic sachet na naglalaman ng nasabing ilegal na droga na may halagang 36,000 pesos kasama ng buy-bust money. Ang mga nahuling suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng kanilang police unit, samantalang inihahanda na ang kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na isasampa laban sa 3 individual. Patuloy naman ang Tarlac Police Provincial Office sa pagpapakalat ng kampanya kontra krimen upang masiguro ang kaligtasan at mapanatili ang kapayapaan sa lalawigan ng Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rachel Torres, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Mag-amazing afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Today is a wonderful day. Learners, are you ready for another fun-filled learning opportunity in Science 9? Come, join me as we explore the wonderful world of science. I am Teacher George G. Aguas, your anchor teacher for Science Grade 9, broadcasting live here at Bamban, Tarlac. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can type this in the chat box of our FB Live, or you can send me a message at 0968-4646-106. But before we begin, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction, and prepare your science learning modules, learning activity sheets, extra sheet of paper, and a pen. Also, I want you to check your learning gadgets, particularly your headsets or speakers, so that you could clearly hear our discussion. If you need some time to refresh yourself, please do so, because in a couple of minutes, we will start our lesson. In our previous activity, you have learned the difference between weather and climate. Weather refers to the temporary condition of the atmosphere at a specific place and time, while climate refers to the general pattern of weather in a certain area over a long period of time. You have also learned that the Philippines experiences two major seasons: the rainy season, which is from June and ends in November, and the dry season from December and ends in May. The dry season can be further subdivided into the cool dry season, which is from December to February, and the hot dry season, which is from March to May. In today's lesson, we will be discussing the factors affecting climate, particularly the latitude and the altitude. To check if you have learned something from our previous lesson, let us have a short activity. All you need to do is fill in the missing letters to form a word that best describes the statement. So, grab your pen and paper and join me in answering the following questions. For those who are tuning in on our FB page, you can type your answers in the comment section. You will be given 5 seconds to write your answers. Are you ready? For number 1, the science that deals with the study of weather processes and forecasting. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is meteorology. Did you get the correct answer? Good job. For item number 2, this pertains to the water falling from the atmosphere in the form of water droplets or solidified water. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is precipitation. Did you get the correct answer? For item number 3, this refers to a period of the year that is distinguished by special climate conditions. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is season. For item number 4, it is a device that can measure how hot or cold the air is. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Is your answer thermometer? You're doing great because that is the correct answer. For our last item, it refers to the measure of how heavy the air is over a unit area.
5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is air pressure. I hope you were able to get all the correct answers. The climate of a place varies from one area to another. Climate determines what type of house people built in a particular region, the plants and animals that inhabit a location, and even the livelihood of the people in the community. Houses in cold countries use heating systems during winter. In warm countries, the homes are provided with a cooling system used almost throughout the year. People in cold countries walk the streets with thick clothes like wool, leather, and fur coats. The people in the tropics walk the streets with thin clothes like cotton and polyester. Some games can only be played in certain places. For example, in the Philippines, it does not snow, so it will be impossible for us to engage in winter sports such as cross-country skiing or outdoor skiing. Climatology is the study of climate and how it changes over time. The reason for this can be quite complex, but some general factors can be considered as affecting climate. These are latitude, altitude, distance to ocean, topography, and ocean currents. For today's lesson, we will be focusing on the two factors affecting climate, namely latitude and altitude. In grade 7, you had learned that the Earth's axis was not perpendicular to its plane of its orbit. The tilting of the Earth resulted in the uneven heating of the surface. How does latitude affect the climate of different places? Latitudes are imaginary lines that form circles around the Earth, east-west parallel to the equator. Latitude is an angle ranges from 0 at the equator to 90 at the poles. There are 5 latitude lines scientists use in discussing climate. The first one is the equator. The equator is an imaginary line located at 0 degrees, halfway between the north and the south poles, marking the boundary between the northern and the southern hemisphere. 23.5 degrees north of the equator is the latitude line called the Tropic of Cancer. The Tropic of Cancer is the most northerly line of latitude on Earth at which the sun can be directly overhead. Consequently, 23.5 degrees south of the equator is the latitude line called the Tropic of Capricorn, which is the southernmost counterpart of the Tropic of Cancer. At 66.5 degrees is the latitude called Antarctic Circle. Another line, the Arctic Circle, is located north at 66.5 degrees. Based on the latitude lines, the Earth is divided into 3 zones, namely the torrid zone, which is a region of the Earth that lies between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. The temperate zone, which is a region of the Earth found between the Tropic of Cancer and the Arctic Circle in the northern hemisphere, or between the Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle in the southern hemisphere. The polar zones, also called the frigid region, is a region of the planet north of the Arctic Circle in the northern hemisphere, or the region south of the Antarctic Circle. The figure shows the distribution of sunlight to the Earth's surface. We can see that the sun's rays strikes vertically
in the places near the equator or the torrid zone. This makes the temperature higher in these areas, and the Philippines is one of the countries situated in the torrid zone. Places near the equator receives the most sunlight, which makes the temperature higher in these areas. Places that are far from the equator have low temperatures. We can conclude that as the latitude increases, the sun's rays becomes less direct, therefore making the temperature cooler, or as the latitude increases, the temperature decreases. Different parts of the world have different climates. The main feature that affect climate are the temperature and their amount of rainfall. They generally determine the kinds of plants and animals that grow in certain areas. Hot climate is the region between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. This is also called the tropics. The climate within regions is just the north and south of the tropics is called subtropical. The warmth and the plentiful rainfall in these regions, which includes the Philippines, Indonesia, and other Southeast Asian countries, is beneficial to the plants that grow in this climate, such as trees, palms, bananas, rice corn, and other vegetation. The savanna is the region of tropical grassland which is found in the African forests. The Sahara Desert is the world's largest desert. It is covered with sand dunes. The lack of rainfall does not allow vegetation to thrive well in this desert. The next is the temperate climate. The cold temperature regions of the world are occupied by large and dense forests such as those found in North America, Europe, and parts of Asia. Most plant species are hardwoods like oak, elm, beech, and evergreen plants like fir and conifers, and fruits like grapes, peaches, and persimmons. Animals that thrive well in temperate climates are foxes, squirrels, and bears. And the last, the coldest climate are in the Arctic close to the North Pole and the Antarctic close to the South Pole. These regions have a polar climate which is very cold. During winter, the ground is permanently covered with snow and the temperature can go down to 50 degrees Celsius. Nothing can grow in this kind of weather. Polar bears, penguins, and seals can live in cold climates because of their thick fur and a layer of fat under their skins. Why is it that during summer, many people visit Baguio City? Aside from the scenic views and tourist spots, people flock to Baguio City to escape the scorching heat of the summer. But why does Baguio City have a cooler climate than most of places in the Philippines, even though it is nearer the sun? The next factor on our list can answer the question, and that is altitude. Altitude refers to the vertical distance of a place above sea level. Areas that are situated in high altitudes generally have lower average temperatures than areas at lowlands. Table 1 shows the annual average temperature of some places in the Philippines. What do you observe? Using the data presented in the table, we can say that in terms of altitude, Baguio City has the highest elevation of 1,457 meters above sea level, followed by Tagaytay with an elevation of 640 meters, while Cagayan de Oro has the lowest elevation, followed by Manila. Consequently, Baguio City and Tagaytay have
have the lowest annual average temperature, while Cagayan de Oro and Manila have the highest annual average temperature. The air temperature decreases as the altitude increases. For every 1,000 meters, there is a drop of 6.5 degrees Celsius. For this reason, we know that mountains are always cooler compared to lower places. At higher altitudes, the air is less dense and air molecules are spread out and less likely to collide. Ultimately, the decrease in air temperature can be linked to the decrease in air pressure. In other words, the lower the pressure, the lower the temperature. Thank you, grade 9 learners, for your active participation. At this point, let us deepen our understanding of climate by linking it to a real-life scenario. Are you ready? We have learned that the places like the Philippines and Indonesia and some parts of Africa experience hot climates because of their proximity to the equator. Moreover, animals living in the polar regions have thick fur that serves as insulators to protect them from extremely low temperatures. Can you guess what climate zone this mountain is located in? Is it polar zone, temperate zone, or torrid zone? If your answer is letter C, then you are absolutely correct. The snow-covered mountain is Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro is located in Africa and is found near the equator. How is it possible that this mountain, which is located in the torrid zone, is covered in snow? Mount Kilimanjaro stands 5,895 meters above sea level and is the highest freestanding mountain above sea level. The mountain is snow-capped due to its high altitude. Let us do the math. For our example, let h sub k be the height of Mount Kilimanjaro, t sub d as the temperature drop, which refers to the temperature that will be subtracted every 1,000 meters. T sub A as the annual average temperature in Kenya, which according to World Bank is equal to 31.07 degrees Celsius. And T sub E as the expected temperature or our computed temperature. The given values in this problem are h sub k, which is equal to 5,985 meters, T sub A, which is equal to 31.07 degrees Celsius. To get the value of T sub D, multiply 5,985 by 0.0065. 0.0065 is the increase in temperature per meter. To solve for the expected temperature, we just need to substitute the values of the given variables and solve for TE. Therefore, 31.07 degrees Celsius minus 38.9 degrees Celsius is equal to negative 7.83 degrees Celsius, which is sufficient enough temperature for snow to form. And that is the reason why we have snow in Mount Kilimanjaro. Now, to find out if our lesson is clear, let us have a short quiz. But before we start, make sure that you have your pen and your learning activity sheet in Science 9 or a piece of paper. You have 5 seconds to write your answer of your choice for each item. For those who are tuning in on our FB page, you can type your answer in the comment section.
Are you ready? Let us begin. For number 1, it is an imaginary line located at 0 degrees latitude that marks the boundary between the northern and southern hemispheres. A. Tropic of Cancer. B. Tropic of Capricorn. C. Arctic Circle. Or letter D. Equator. I repeat, it is an imaginary line located at 0 degrees latitude that marks the boundary between the northern and southern hemispheres. A. Tropic of Cancer. B. Tropic of Capricorn. C. Arctic Circle. Or letter D. Equator. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter D. Equator. The equator is an imaginary line running halfway between the two poles, marking the boundary between the northern and the southern hemispheres. For item number 2, it refers to the vertical distance of a place above sea level. A. Latitude. B. Altitude. C. Pressure. Or D. Temperature. Again, it refers to the vertical distance of a place above sea level. A. Latitude. B. Altitude. C. Pressure. Or D. Temperature. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter B. Altitude. Did you get the correct answer? Well done, learners. Let's proceed to number 3. The air temperature decreases as the altitude increases. For every blank meters, there is a drop of 6.5 degrees Celsius. A. 10 meters. B. 100 meters. C. 1,000 meters. Or letter D. 10,000 meters. Again, the air temperature decreases as the altitude increases. For every blank meters, there is a drop of 6.5 degrees Celsius. A. 10. B. 100. C. 1,000. Or letter D. 10,000. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. The correct answer is letter C. 1,000 meters. For every 1,000 meters, there is a drop of 6.5 degrees Celsius. Did you get the correct answer? Well done, learners. Let's proceed to number 4. This is a region of the Earth that lies between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. A. Torrid Zone. B. Temperate Zone. C. Polar Zone. Or letter D. Frigid Zone. Again, this is a region of the Earth that lies between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. A. Torrid Zone. B. Temperate Zone. C. Polar Zone. Or letter D. Frigid Zone. 5, 4, 3, 2, and 1. The correct answer is letter A. If your answer is letter A, then you are correct. The torrid zone is a region of the Earth that lies between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. Mahusay, learners. For our last item, the imaginary line can be found 23.5 degrees north of the equator and is the most northerly line of latitude on the Earth at which the sun can be directly overhead. A. Tropic of Capricorn. B. Arctic Circle. Letter C. Equator. Or letter D. Tropic of Cancer. Again, this is an imaginary line that can be found 23.5 degrees north of the equator and is the most northerly line of latitude on Earth
at which the sun can be directly overhead? A. Tropic of Capricorn, B. Arctic Circle, C. Equator, or letter D. Tropic of Cancer? 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter D, Tropic of Cancer. How are you doing, learners? Did you get a high score? I hope you did. If you did, good job. For those who got a score lower than 3, do not worry. I know you can do better. I really appreciate your efforts today. Give yourself a pat on the back for your amazing performance. Let us now wrap up today's lesson. Latitude is the measurement of distance north or south of the equator, measured with imaginary lines called latitude lines that form circle around the Earth parallel to the equator. The 5 latitude lines used in climate are the equator, the Tropic of Cancer, the Tropic of Capricorn, the Arctic Circle, and the Antarctic Circle. Based on the latitude lines, the Earth is divided into 3 zones, namely the torrid zone, the temperate zone, and the polar zone. Altitude refers to the vertical distance of a place above sea level. The air temperature decreases as the altitude increases. The lower the pressure, the lower the temperature. For your assignment, you were given a chance to become a scientist for 1 day. And the first assignment given to you is to construct an average annual temperature map of the world. Using crayons, color the map based on what you learned today about latitude and altitude to describe the temperature of a particular area based on what you think are warmest or coldest. Use the following colors as the basis for your assignment. You can download the map at the link tinyurl.com/link-climate. That ends our lesson for today. I hope you have learned a lot. Just keep on tuning to DZTC Radio Filipino Tarlac and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal. In these trying times of pandemic, push forward and strive for excellence because excellence is like the rain that produces crops. Knowledge makes the mind grow and develop. I am Teacher George, your Science 9 Anchor teacher for today. Keep safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Teacher Carla Rosel R. de la Cruz, your anchor teacher today for Grade 9 Mathematics. In today's lesson, we will be discussing about proportion. And you are expected to, letter A, describe a proportion. Letter B, state and apply the different properties of proportion. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics Grade 9 Learners Material, pen and paper, and let us start. Do you ever wonder how to measure tall heights and far distances without directly measuring them? Are you wondering how you can draw a replica of an object such that it is enlarged or reduced proportionately and accurately to a desired size? And how do architects and engineers show their clients how their projects would look like even before they are built? Well, they all use the principle of proportion. In this section, you will use the concepts and skills that you have learned in the previous grades on ratio and proportion. Let us recall that a ratio is used to compare two or more quantities, A and B, where B is not equal to 0. It may be represented as fraction, A over B, or by using a colon and read as A is to B. Quantities involved in ratio are of the same kind, so that ratio does not use of units. However, when quantities are of different kinds, the comparison of the quantities that consider the units is called rate. For example, A kilometers over B hour, or A kilometers is to B hour. Let us also recall that an equation that shows that two ratios are equal is called proportion. For instance, if the ratio A over B is equal to the ratio C over D, then it can be written as equal fractions A over B equals C over D, or using a colon and read as A is to B as C is to D. Each number in the proportion is called a term. In the given proportion that uses the symbol colon, the extremes are the values represented by the outermost values, which are A and D, while the terms represented by the innermost values, which are B and C, are called the means. Now, for the example of proportion in fraction form, the extremes are the values that are hit when you draw a diagonal line from top left to bottom right. On the other hand, the means are the values that are hit when you draw a diagonal line from bottom left to top right. Let us deal with the first example. Show that 7 is to 21 is equal to
12:36 is a proportion. To show that 7:21 equals 12:36 is a proportion, express them in fraction form. So we have 7/21 equals 12/36. Then, simplify both fractions and check if they are equal. The fraction 7/21 simplifies to 1/3, while the fraction 12/36 simplifies to 1/3. Since the two ratios are both equal to 1/3, therefore, 7:21 equals 12:36 is a proportion. Another way of showing if two ratios are proportion is using one of the properties of proportion that you have learned from grade 7, which states that the product of the means is equal to the product of the extremes. That is, in the proportion A/B equals C/D, where B is not equal to 0 and D is not equal to 0, where AD is equal to BC. To illustrate that, we have A equals 7, B equals 21, C equals 12, and D equals 36. Multiplying the means, we have 7 times 36, and multiplying the extremes, we have 21 times 12. As we can see, the product of the means is equal to the product of the extremes. So therefore, 7/21 equals 12/36 is a proportion. Now, let us try to have a short activity. Identify whether the given ratio is a proportion or not. You may type in your answers on the chat box. Type P if the ratio is a proportion. Otherwise, type NP. You will be given 20 seconds to answer. Timer starts now. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Let's reveal the answers. For item number 1, 3:33 and 4:44. If your answer is B, then you got it right. Now, for item number 2, 7/2 and 49:14. If your answer is P, then very good, you are correct. And for item number 3, we have 3/7 and 9/42. If your answer is NP, then you got it correctly. Did you get all the answers? Good job, grade 9 learners. Now let's proceed. Moving on with our discussion, on your learning material, page 358, properties of proportion are shown on the table. These properties show several ways of rewriting proportions that do not alter the meaning of their values. So, given the original proportion,
y over 3 equals a over 4. We write this given proportion according to the properties that we will discuss. For the first property is cross multiplication property. In a proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. That is, if w over x is equal to y over z, then wz is equal to xy, where x is not equal to 0 and z is not equal to 0. By using cross multiplication property to the original proportion, the product of the extremes 4 and y is equal to the product of the means 3 and a. Simplifying, we have y over 3 equals a over 4. Then we get 4y equals 3a. For the next property is alternation property. In this property, interchanging the means or interchanging the extremes of a proportion results to equivalent proportion. That is, if w over x is equal to y over z, then w over y is equal to x over z, or z over x is equal to y over w, where w, x, y, and z are not equal to 0. Rewriting the original proportion by alternation property, we will get y over a equals 3 over 4. By interchanging the means, using cross multiplication, we will get 4y equals 3a. Rewriting again the original proportion by alternation property, we will get 4 over 3 equals a over y by interchanging the extremes. Then using cross multiplication, we also get 4y equals 3a. I hope that you can follow, my dear learners. For the third property is inverse property. In this property, the terms of the ratios of a proportion are inverted. That is, if w over x equals y over z, then x over w equals z over y, where w, x, y, and z are not equal to 0. Rewriting the original proportion by inverse property, we will get 3 over y equals 4 over a. Using cross multiplication, we will also get 4y equals 3a. I hope that you can follow, my dear learners. Moving on with the fourth property. The fourth property is addition property. In this property, we add the denominator to the numerator of each ratio. That is, if w over x is equal to y over z, and then we have w plus x all over x equals y plus z all over z, where x and z are not equal to 0. Rewriting the original proportion by addition property, we will get y plus 3 all over 3 is equal to a plus 4 all over 4. Using cross multiplication, we have 4 times the quantity of y plus 3 is equal to the product of 3 and the quantity of a plus 4. Simplifying, we get
4y plus 12 equals 3a plus 12. We can remove 12 by adding negative 12 to both sides of the equation. And thus, we also get 4y equals 3a. Do you understand, dear learners? Well, that's good to hear. Now, let's move on to the fifth property. The fifth property is subtraction property. In this property, we subtract the denominator from the numerator of each ratio. That is, if w over x is equal to y over z, then w minus x all over x is equal to y minus z all over z, where x and z are not equal to 0. By rewriting the original proportion by subtraction property, we will get y minus 3 all over 3 equals a minus 4 all over 4. Using cross multiplication, we have 4 times the quantity of y minus 3 is equal to the product of 3 and a minus 4. Simplifying, we get 4y minus 12 equals 3a minus 12. We can remove the negative 12 by adding 12 to both sides of the equation. And thus, we also get 4y equals 3a. Now, for the sixth and last property is the sum property. In this property, the ratio of the sum of the numerators and the sum of the denominators is equivalent to each of the equal ratios. That is, if u over v equals w over x and also equal to y over z, then u over v equals w over x equals y over z equals u plus w plus y all over v plus x plus z is equal to k, where k is the constant of proportionality, and v, x, and z are not equal to 0. In this property, given the original proportion, the ratio of the sum of the numerators and the sum of the denominators of the original proportion is equal to y plus a all over 7. Well, is y over 3 equal to y plus a over 7? Using cross multiplication, we have 7 times y is equal to the product of 3 and y plus a. Simplify, we get 7y equals 3y plus 3a. Add negative 3y to both sides of the equation to eliminate 3y from the right side of the equation. So we have 7y minus 3y is 4y. And thus, we also get 4y equals 3a. I hope that you can still follow, my dear learners. Now, let us have an activity. You may type in your answers on the chat box. Let us try to solve some problems on proportion. For the first number, using cross multiplication, find the value of x in the proportion x over 3 equals 6 over 9. Is it A, 2, B, 3, C, 4, or D, 6? You have 10 seconds to answer. 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Time is up. What is your answer? If your answer is letter A, 2, then you got it right. Applying cross multiplication, multiply the extremes 9 and x, equate it to the product of the means 3 and 6. Simplify, we will get 9x equals 18. Then we divide both sides of the equation by 9 to isolate x, and then simplify. So the value of x is equal to 2. Now, for the next one, for the next problem, which of the following is not equivalent to the proportion x over 4 equals 6 over 12? Is it letter A, 12 over 4 equals 6 over x? Letter B, 6 over 4 equals x over 12? Or letter C, 4 over x equals 12 over 6? You have 10 seconds to answer. You have 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, time's up. Let's reveal the answer. The correct answer is letter B. 6 over 4 equals x over 12 is the answer, because interchanging the mean and the extreme of the two ratios in the proportion will not result in an equivalent proportion. Did you get the correct answer? Well, that's amazing, grade 9 learners. Now, let us try to have a recap. A proportion is an equation that equates two ratios. We also have the different properties of proportion, namely cross multiplication property, alternation property, inverse property, addition property, subtraction property, and sum property. So today we were able to learn about proportion and its properties. Let us put that understanding to the test by answering the items in your learning activity sheet that is prepared for you. Please take a screenshot of your LAS, answer the questions in it in a clean sheet of paper, and submit it to your math teacher. Well, that's all for now. That is the end of our lesson for today. But before we end, let us remember that it is a scale of proportions which makes the bad difficult and the good easy. A quote from Albert Einstein. I hope that you learned a lot today. This is teacher Carla Rosel R. de la Cruz, your anchor teacher, broadcasting live from Capas High School. Until next time, keep safe always. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Inilunsad kamakailan ng Tinapay Tiuno Bread Making Competition sa Kamiling Tarlac. Ito ay sa pangunguna ni 1st District Congressman Jaime Kawangko ng Paniki, katuwang ng Department of Agrarian Reform Tarlac, PhilMico, TESDA at DTI. Ang Tinapay Tiuno ay isa sa mga programang inilunsad ni Congressman Jaime na may layuning i-promote ang livelihood at development at dagdag kita para sa distrito. Ang programa ay nilhokan ng 11 kooperatiba mula sa unang distrito ng Tarlac. Dagdag pa rito, namigay rin sila ng tig-isang oven, isang sakong harina mula sa PhilMico at 1,000 piso. Ang mananalo sa kompetisyon at special bread category ay i-announce sa March 17, 2023. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jared Cruz, nagbabalita. Sa Tarlac City, kamakailan ay inilunsad ang libreng operasyon para sa mga TARLAKHENYO na may cleft lip at cleft palate. Sa pangunguna ni Tarlac City Mayor Christy Angeles at mga opisyal ng City Government of Tarlac, katuwang ang Operation Smile Philippines. Ang sinagawang aktibidad ay nakalaan para sa mga bata o matanda ng lungsod ng Tarlac upang maibalik ang matatamis na ngiti ng ating mga TARLAKHENYO. Para sa ibang detalye, maaaring magipag-ugnayan kay Miss Penelope Recto o kay Miss Katrina Nerida tanggapan ni Mayor Christy Angeles upang malaman ang iba pang kinakailangan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rafael Lopez, nagbabalita. Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit. Kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain, kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Consult tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9.
na inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ng 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T, tumpak, tiyak at tatatak. Halina mga kapantas, samahan ninyo ako sa pagtuklas ng panibagong kaalaman. Handa ka na ba sa panibagong araw na ito? Inaasahang kayo ay nasa pinakakomportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating live broadcast. Kasabay niyan, alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya at gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Matapos matalakay ang maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan ng Pakistan noong nakaraang episode at napatutunayang ang mga pangyayari o transformasyong nagaganap sa tauhan sa kwento ay maaaring mangyari sa tunay na buhay. Paano kaya nagkakaroon o nagaganap ang transformasyon sa isang tao? Maaari ninyong ilahad ang inyong kasagutan sa comment section ng ating Facebook Live. Magaling! Tama ang iyong naging kasagutan. Maaaring magkaroon ng transformasyon sa isang tao kung siya ay nagkaroon ng realisasyon mula sa kanyang mga pagkakamali at kanyang itutuwid ang mga ito. Bilang isang tao, sa iyong palagay mga kapantas, bakit kaya mahalaga na huwag tayong makalimot sa Diyos? Mahusay ka, kapantas! Natutuhan din natin na sa araling ito na ang Diyos ay hindi nagsasawang magkaloob ng biyaya sa bawat isa. At laging tandaan na huwag tayong makalimot, magpasalamat at manampalataya. Batid kong naunawaan na ninyo ng maayos ang nakaraang araling tinalakay. Kaya naman, atin pang dagdagan ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng panibagong aralin. Ang layunin ng araling ating tatalakayin ngayon na ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang mga tunggalian na tao versus tao at tao versus sarili. Sa kwento batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. At naiugnay sa kasalukuyan ang mga tunggaliang tao versus tao at tao versus sarili sa napapanood na programang pantelebisyon. Batid kong hindi na rin bago sa inyo ang tinatawag na tunggalian at mga uri ng tunggalian, sapagkat mula noong elementarya hanggang ngayon ay ginagamit natin ito upang masuri ang mga tunggalian sa kwento batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Bukod pa riyan ay batid ko ring nakapanood na kayo ng mga programang pantelebisyon na kakikitaan ng mga tunggalian na may ugnay ninyo sa tunay na buhay. Sang-ayon ba kayo sa aking sinabi mga kapantas? Ilahad mo ang iyong tugon kung ikaw ay sumasang-ayon o hindi. Paano mo maiugnay ang mga tunggalian sa mga kwento at pantelebisyon na palabas sa tunay na buhay? Napakahusay mo, kapantas, sapagkat kadalasan ang mga napapanood o mapapanood sa mga pelikula ay nangyayari o nasasaksihan natin sa tunay na buhay ng tao. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang uri ng tunggalian.
dahil ginagamit ninyo ito sa paraan ng pagsusuri ng tauhan sa maikling kwento. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunggalian? Tama ka, kapantas. Ang tunggalian ay ito ang pakikipagsapalaran o pakikipagtunggali ng mga sentrong tauhan laban sa mga hamon na kanyang kinahaharap. Nabanggit din na nakapanood na kayo ng mga programang pantelebisyon at ang mga programang ito ay kinakikitaan ninyo ng mga tunggalian at naiuugnay ninyo sa inyong mga buhay. Bago tayo tumungo sa ating tatalakayin sa araw na ito ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa mga tunggalian. Maglabas kayo ng papel at panulat para sa ating paunang pagsasanay. Bakit mahalaga na matukoy at mapag-aralan natin ang iba't ibang uri ng tunggalian? Magaling! Sa bahaging ito naman, bibigkas ako ng mga sikat o pamosong linya ng mga artista sa iba't ibang pelikula na marahil inyo nang napanood. Tutukuyin ninyo ngayon kung kanino kaya sila nagkikipagtunggali o sino kaya ang kanilang kalaban. I-comment lang ninyo ang inyong sagot sa ating comment section. Narito ang mga pagpipilian. Makinig mabuti mga kapantas upang maiwasan ang magkamali. Una, tao laban sa tao. Ikalawa, tao laban sa sarili. Ikatlo, tao laban sa kalikasan. At ikaapat, tao laban sa lipunan. Ulitin ko, narito ang mga pagpipilian. Tao laban sa tao. Tao laban sa sarili. Tao laban sa kalikasan, tao laban sa lipunan. Sa bawat item ay bibigyan kayo ng 3 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin o banggitin. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin ang ating pagsasanay. Para sa unang linya, mula sa pelikulang Aurora na pinagbibidahan ni Ann Curtis. Makinig mabuti mga kapantas. Lumubog ang barkong Aurora, malapit sa lugar namin. Dito sa isla, may 1,000 pasahero ang kaagad na namatay. Nakita na ang karamihan pero hanggang ngayon, marami pa ang nawawala. Inaanod hanggang maanod. Dito mismo sa aming baybay. Anong tunggalian kaya ang nangibabaw sa linyang binigkas ko, mga kapantas? Isulat na ninyo ang inyong kasagutan. At para naman sa ikalawang linya mula sa pelikulang Walang Himala na pinagbidahan ni Nora Honor. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng himala. Tayo ang gumagawa ng mga sumpa at ng mga Diyos. Walang himala. Ano o anong tunggalian kaya ito, mga kapantas? Itala na ninyo ang inyong kasagutan sa ating comment section mula sa mga pagpipilian na uri ng tunggalian. Ngayon, dumako na tayo sa ikatlong linya mula sa pelikulang Isang Bala Ka Lang na pinagbibidahan naman ni Fernando Poe Jr. Huwag mong sabihing malakas ka. Huwag mong sabihing marami kang tauhan. At huwag mo ring sabihing marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Pumili na mga kapantas ng sagot sa mga nabanggit na pagpipilian kanina. At para naman sa ika-4 na linya, mula sa pelikulang Bituing Walang Ningning na isinaad ni Sherry Hill. You're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Alam
kung pamilyar ka rin sa linyang ito kapantas. Kaya naman, isulat mo na ang iyong sagot. Para naman sa ikalimang linya mula sa pelikulang Rizal na pinagbidahan ni Cesar Montano. Ikinulong nila, pinatay nila, hinukay sa libingan. Itinapon, ganyan ang ginawa ng iyong mga kababayan at kasaysayan ng aking mga kalahi. Kapantas, ano kayang tunggalian ang pinapakita sa huling linyang aking ibinigkas? Ngayon, atin nang talakayin ang inyong mga naging sagot. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay tao laban sa kalikasan. Dahil isinasaad dito na nagkaroon ng paglubog ng barko na maituturing na trahedya sa karagatan at madaming bangkay pa ang hindi natagpuan. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa kalikasan. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay, kapantas! Sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay tao laban sa sarili. Sapagkat isinasaad sa tauhan o ninora-honor ang pangungumbinsi sa bawat sarili na patungkol sa himala. Mga kapantas, muli ang tamang sagot sa ikalawa ay tao laban sa sarili. Nakuha niyo ba ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Magaling! Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Dahil nagsasabi si FPJ sa kanyang katunggali patungkol sa lakas at salapi, ngunit sinabi na isang bala ka lang o isang bala ang kanyang magiging katapat kapalit ng kanyang buhay. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot sa ikatlong bilang? Magaling! Ngayon dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Marahil ay narinig o naririnig na ng karamihan o ginamit na ninyo ang mga katagang ito. Isinaad ni Sherry Hill ang mga linyang ito sa sikat ding aktres na si Sharon Cuneta. At bukod pa riyan, matutukoy na sinasabihan nito ay isa ring tao na kanyang katunggali. Kaya naman, tao laban sa tao ang naging kasagutan. Naka-4 na ba kayo ng tamang sagot? Napakahusay, kapantas! Tingnan natin kung makukuha kaya ninyo ang 5 tamang sagot. Dumako tayo sa huli at pang-5 bilang. Ang tamang sagot ay tao laban sa lipunan. Kung mapapansin, ito ay mula sa pelikulang Jose Rizal at nabanggit ang kababayan, kasaysayan at lahi. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa lipunan. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling, kapantas! Batay sa aking isinaad pa lamang sa ating ginawang maikling pagsusulit, ay lubos na ninyong nauunawaan ang tunggalian na tao laban sa tao, sarili, lipunan at kalikasan. Kaya naman, bigyan ninyo ng umaatikabong palakpakan ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina ang mga sikat na linya ng mga artista mula sa mga programang pantelebisyon na naiugnay nga natin sa ating tunay na buhay at ang mga uri ng tunggalian. Ngayon, atin pang payabungin ang talakayan patungkol sa kahulugan ng uri ng tunggalian. Ito ay sa pamamagitan ng pagkikinig ninyo sa akin. Susuriin ang mga tunggalian na tao versus tao at tao versus sa sarili, sa kwento batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung ganoon, ang talakayan. Narito ang 2 uri ng tunggalian. Makinig mabuti mga kapantas.
Ito ay ang panloob at panlabas na tunggalian. Muli, mayroon tayong dalawang uri ng tunggalian. Ito ay ang panloob na tunggalian at panlabas na tunggalian. Para sa unang uri ng tunggalian na panloob na tunggalian, sa panloob na ito, matatagpuan ang tao laban sa sarili. Ito ay isang uri ng tunggalian na panloob dahil nangyayari ito sa loob ng tauhan. Bakit kaya ang pagtatalong nangyayari sa loob ng tauhan o sa kanyang sarili ay matatawag nating tunggaliang tao laban sa sarili? Tama ka riyan, kapantas. Ibig sabihin sa tunggalian na ito ay kalaban ng pangunahing tauhan ang kanyang sarili. Nakikita o napapansin ito kapag ang pangunahing tauhan ay nahihirapan sa pagdedesisyon kung tama ba o mali ang kanyang gagawin. Muli, sa panloob na tunggalian, mayroon tayong tinatawag na tao laban sa sarili. Isang halimbawa ng tunggaliang ito ang nabanggit kanina na pelikulang pinamagatang Walang Himala. Ang ikalawang uri naman ng tunggalian ay ang panlabas na tunggalian. Mayroon itong tatlong halimbawa. Una, ang tao laban sa tao. Ito ang pinakaunang halimbawa ng tunggalian. Bakit ang panlabas na tunggalian ay tao laban sa tao? Magaling! Sa tunggaliang ito, ang kalaban ng pangunahing tauhan ay isa pang tauhan na maaaring kanyang kapwa. Ito ang klasikong bida laban sa kontrabida na eksena. Kagaya naman ito ng nabanggit na halimbawa ng pelikula kanina na pinamagatang Bituing Walang Ningning sa pagitan ni Sherry Hill at Sharon Cuneta. Kaya ito ay natawag na tao laban sa tao. At para naman sa ikalawang bilang, ang tao laban sa kalikasan. Sa tunggalian naman na ito, ang pangunahing tauhan ay naaapektuhan ng mga puwersa ng kalikasan or natural calamity. Magbigay kayo ng mga halimbawa ng mga pangyayari sa ating paligid na hindi kayang pigilan ng isang tao. Tama! Halimbawa riyan ang biglang pagputok ng bulkan na maaaring maglagay sa pangunahing tauhan sa panganib. Isang halimbawa pa nito ang pelikulang Aurora na nabanggit kanina. Kung inyo pang natatandaan, paano kaya naging tao laban sa kalikasan ang pelikulang ito? Mahusay, kapantas! At laging tatandaan mga kapantas, ang tao laban sa kalikasan, ito ay tunggalian na ang pangunahing tauhan ay naaapektuhan ng mga puwersa ng kalikasan. At kailanman, ito ay hindi kayang pigilan ng isang tao. At para naman sa ikatlong halimbawa ng panlabas na tunggalian, ito ay ang tao laban sa lipunan. Ang pangunahing tauhan sa tunggaliang ito ay nakikipagbanggaan sa lipunan o nakikipaglaban sa lipunan. Halimbawa nito ang pagsuway sa mga alituntunin ng lipunan o di kaya ay ang pagtakwil sa kultura ng lipunan na iyong ginagalawan. Gaya na lamang ng pelikulang Jose Rizal. Ito ay nasa tunggaliang tao laban sa lipunan sapagkat ito ay ang pagkikipagbanggaan sa lipunan. Mas lalo mo bang naunawaan ang mga uri ng tunggalian, mga kapantas? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang kahalagahan ng uri ng tunggalian. Una, ang tunggalian ay nagiging instrumento para sa madudulang tagpo. Ito ay ginagamit para makapagbigay ng kapanapanabik na mga pangyayari. Muli,
Isa sa mga kahalagahan ng tunggalian, ito ay nakapagbibigay ng kapanapanabik na mga pangyayari sa mga tagapanood o sa mga mambabasa. At para naman sa ikalawa, ito ang pakikipagsapalaran o pakikitunggali ng mga sentrong tauhan laban sa kanyang mga hamong kinahaharap. Mahalaga rin ang tunggalian dahil ito ay ang humuhubog sa pagkatao ng tauhan at siyang nagtutulak sa mga pangyayari sa kwento. Ngunit sa isang maikling kwento, kadalasan isa lamang ang problema o hamon na hinaharap ng pangunahing tauhan. Samantala, kung nobela naman, maraming hamon ang hinaharap hindi lamang ng pangunahing tauhan, kundi ng iba pang mga karakter. Dumako na tayo sa pagsusuri ng mga tunggalian. Sa kwento, batay sa napakinggang pag-uusap ng mga tauhan. Para sa mga nagkikinig sa ating Facebook Live, makinig at basahing mabuti ang panuto na makikita sa inyong mga TV o cellphone screen at para naman sa mga nakikinig sa radyo, makinig mabuti upang maiwasan din ang magkamali. Basahin at suriin ang pahayag ng mga tauhan sa kwento. Isulat ang uri ng tunggaliang nangibabaw sa pahayag at ipaliwanag kung bakit ito ang uri na iyong pinili. Ang pahayag o salitang aking babasahin ay mula sa maikling kwentong tinalakay kahapon na pinamagatang Sino ang Nagkaloob. Makinig mabuti mga kapantas upang maunawaan ang aking babasahin at upang hindi magkamali sa iyong pagsusuri na gagawin. Sabihin niyo, mahal kong mga anak, sino ang nagkakaloob ng lahat ng iyong kinakain? 6 sa kanila ang dagling sumasagot. Amang hari, kayo po ang nagkakaloob ng aming pagkain. Ngunit ang ikapitong prinsesa naman ay laging tahimik lamang. Isang araw, pinilit ng hari na sumagot din ang ikapitong prinsesa. Sabi nito, Ama, Diyos po ang nagkakaloob ng lahat. Lahat ng nasa atin, lahat ng ating kinakain, kinukuha natin sa Kanya. Ang sagot na ito'y ikinagalit palalo ng hari. Lumayas ka, sigayon, at busan nito ang isang alila para ilabas ang prinsesa at iwan ito sa gitna ng gubat. Atin nang alamin ang inyong naging kasagutan batay sa pahayag na ating binasa. Handa na ba kayong malaman kung ang tama nga ba ang inyong naging kasagutan? Simulan na natin. Ang tamang sagot ay tao laban sa tao. Bakit kaya tao laban sa tao ang tamang sagot? Muli, ilahad mo ang iyong sagot. Magaling! Nalaman natin mula sa pahayag na aking binasa ang hindi pagkakasundo at pagtaliwas ng ikapito o bunsong prinsesa sa gustong maging tugon ng hari. Kaya naman ang prinsesa ay ipinatapon sa gitna ng kagubatan dahil naiba o naiiba ang kanyang naging tugon sa 6 na prinsesa. Muli, ang tamang sagot ay tao laban sa tao. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Ang sumulat ng script na ito ay si Ma'am Rudelin Maglalang at ipinagbibay din ni Dr. Roland Galamay Daluguro mula sa Corazon, si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino. Binisita ng mga kawani ng City Engineering's Office sa pangunguna ni Engineer Jesus P. Kawigan Jr., Project Engineer na sina Tristan Gozum at Bernadette Escalona. Kasama rin sa pagbisita ang mga Project Inspector na sina Ariel Katakutan, Carla Binluan at Dante Labutong. Ang ongoing project ng pagsasaayos at pagsesemento ng Farm to Market Road sa Barangay Balingkanaway, Tarlac City. Ang proyektong ito ay mula sa pamahalang lungsod ng Tarlac sa pamumuno ni Mayor Christy Angeles. Ito ay sa pagsasakatuparan ng mga proyektong pang-infrastruktura na direktang makakatulong at mapapakinabangan ng mga TARLakHenyo. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Blas Reyes, nagbabalita. Dumalo kamakailan si Kamiling Mayor Erlon Clemente Agustin sa blessing at seremonya ng Kamiling Science High School Building sa pamumuno ni Principal Teresita P. Lorenzo at Dr. Lailani M. Henyo, Dr. Catalina N. Castañeda at Dr. Ricky C. Henyo. Itinayo ang Kamiling Science High School Building sa pagsisikap ng dating congressman ng 1st District ng Tarlac, Honorable Carlos O. Cuangco. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco at iba pang mga respetadong individual. Kabilang din sa mga dumalo ang School Division Office Tarlac Province na pinangungunahan ni Dr. Lawrence Santiago at Education Program Supervisor in Science na si Dr. Vanjo T. Vihipa at mga punong guro ng Kamiling West Central Elementary School, Kamiling Elementary and Secondary Heads, Kamiling Science High School Parents and Teacher Association and Teacher, at Bilad High School Teachers and Non-Teaching Staff. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
at may biyayang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DCTC Radio 828 at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED Tarlac. Ito po ang inyong abang lingkod at segment host sa hapong ito, Gina A. Palge, Head Teacher 6 ng Cristo Rey High School, isa sa mga pilot teacher at isang kasalo enthusiast. Sa hapong ito, makakasama natin na mabigyang kahulugan ang paksang ating tatalakayin, ang dalawa sa mga magagaling na guro ng Araling Panlipunan at tagapagtangkilik ng kasaysayan lokal ng Tarlac. Unahin po natin batiin ang ating mahusay na mga sa National School. Walang iba kundi si Dr. May Tolentino. Magandang hapon, ma'am. Lagari yan from one episode to another. Makakasama din po natin ang masipag at napakamasayahing AP leader ng Aramburen Integrated School, Mr. Kevin Chasser M. Pura. Magandang hapon, Sir Chas. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po muli, Dr. May at Sir Chasser. Batingin po natin ang ating mga manonood at tagapakinig. So, unahin po natin si Ma'am May. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Mainit na pagbati sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, kasalo sa radyo. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga mag-aaral na laging tumutok sa ating kasalo sa radyo upang lalong mapalawig ang kanilang kaalaman sa ating kasaysayang lokal ng Tarlac. Thank you, Sir Chester. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig sa ating Project Shine na Aral TarlakHenyo, Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. So, halina po at ating tunghayan kung paano nga ba nagsimula ang kayan ng bayan ng Tarlac. Gusto ko rin pong batiin sana ang lahat ng nanonood mula sa aming paaralan, ang Aranguren Integrated School High School Department, sa pangunguna ng aming school head, si Ma'am Elma, at mga head teachers na si Ma'am April at Ma'am Sheila. Magandang hapon po. Okay, hayan. So, welcome po muli sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo Division Virtual Project, Kasalo sa Radyo. So, sa pagsisimula po ng ating talakayan sa hapong ito, pagbati po sa lahat ng ating mga kapwa-guro, magulang at mag-aaral na nakatutok at nanonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DCTC Radio Filipino 828 AM Radio. So sa episode kong ito ng Kasalo sa Radyo, bibigyang saysay natin ang ilang mahalagang tala ukol sa kasaysayan ng bayan ng San Clemente. So sa pagtatalakay po kasi ng kasaysayan ng San Clemente ay susundan natin itong mga sumusunod na balangkas. So tatalakayin po natin ang kanyang lokasyon at topografiya, ang pagkakatatag ng San Clemente bilang isang bayan, ang mga namuno sa San Clemente sa panahon ng pananakop, at ang San Clemente sa kasalukuyan. So excited na ho ba ang lahat? Kasi ako excited na kanina pa. So unahin nating mabigyang linaw ang lokasyon at topografiya ng San Clemente. So alam po ninyo mga giliw na taga-pakinig, sa pag-aaral po kasi ng kasaysayan ng isang lugar ay napakahalagang malaman ang kanyang kalokasyon at topografiya dahil may malaking kinalaman ito sa kanyang pagkakas. So bahagi ng mga kami, Dr. May, ng nalalaman mong informasyon tungkol dito. Thank you, Ma'am Gina. Para sa kaalaman ng lahat, ang San Clemente ay ang pinakahuling bayan sa lalawigan ng Tarlac. Ito ay dinaraanan patungo sa lalawigan ng Pangasinan. Actually, kanina dumaan lang kami doon. Okay? Ang layo nito sa kabayanan ng Tarlac ay 43 kilometro. Ang San Clemente ang tinuturing ang pinakakanlurang bayan ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay napapaligiran ng bayan ng Orbistondo, Pangasinan sa hilaga. Samantalang ang bayan naman ng Mayantong sa timog, bayan naman ng Kamiling sa silangan, at mga bayan ng Santa Cruz, Zambales, at mga Tarem, Pangasinan sa kanluran. Pahaba naman ang Hugis
ng bayan ng San Clemente. Ang kabuuang lawak nito ay 5,973 hektarya. Sa silangang bahagi nito ay patag. At samantalang sa timog kanluran naman ay mabundok. Ang produkto sa bayan ng San Clemente ay palay, gulay, at mga prutas. Dahil ang ibang bahagi nito ay mabundok, ito ay sagana sa kahoy na panggatong, uling at mga halamang ugat gaya ng luya at gabi. May mga mailap ding mga hayop sa bayan. So, yun po, Ma'am Gina. Okay, thank you, Ma'am May. Malinaw sa iyong paglalarawan, Ma'am May, na ang San Clemente ay may bahagi na mabundok, na sa pangkalahatan ay kapatagan naman. So, sa makatwid, ito ay mayaman sa produktong agrikultural. So, hindi na tayo magtataka na ang panimula ng pagkakabuo nito bilang bayan ay nakabatay sa kapagkakinabangan tinatangkasan ng mga unang nanirahan dito. So, Sir Chester, ikaw naman, alam po mabibigyan mo kami ng ideya o punto kung paano nabuo ang San Clemente bilang isang bayan. Paano nga ba, Sir Chester? Yes, Ma'am Gina and Ma'am May. So sa simula po, ito ay baryo ng Makarang na sakop ng Kamiling. Pero noong ika-14 ng Nobyembre 1976, sa isa ng Batas Superior ng Kastila, ang baryo Makarang ng Kamiling at takipan ng bayan ng mga Tarem sa Pangasinan ay pinagsama at itinatag bilang bayan. Ito ay pinangalanan nilang San Clemente bilang alaala sa kanilang patron na San Clemente de Roma. Nang ito po'y naging isang baryo, may mga tulisan na nagtangkang subalit sila ay nabigo sa kanilang layunin dahil sa isang malaking lalaki, isang tulay papasok sa baryo. So kinilala ang malaking tapon ng Roma. Dahil sa pangyayari ito, nang maitatagang baryo bilang bayan, ito ay tinawag na San Clemente sa halip na Makarang. So San Clemente rin ang ng mga tao sa kanilang patron. O, ang pagiging bayan po ng San Clemente, Ma'am May and Ma'am Gina, ay hindi nagtagal dahil ito ay maliit na bayan at ito ay may kahirapan. Ito ay naging baryo muli na sakop ng Kamiling. Yun po, Ma'am Gina, ang naging kasaysayan ng Kamiling. Okay, salamat sa mga impormasyon na yan, Sir Chester. So, ang dating pangalan pala ng Kamiling ay Makarang at bahagi ito ng Kamiling, ano? Pero muli itong ibinalik na bahagi ng Kamiling, nagsarili siya pansamantala, pero muling ibinalik dahil sa kahirapan. Tama ba ako, Sir Chester? Yes, Ma'am. Okay, so Ma'am May, maaari mo bang ilahad naman kung sino-sino ang mga naunang nanirahan sa San Clemente na siyang nagsimula ng pag-unlad dito? Siyempre naman, Ma'am Gina, ang tinuturing na mga unang nanirahan ay ang mga Ilocano na galing sa bayan ng Tagutin, lalawigan ng Timog Ilocos, at bayan ng Paway, lalawigan pa rin ng Hilagang Ilocos. Sila ay nakarating sa buong na ito sa paghahanap ng malawak at matabang lupang masasaka. Kung mapapansin po natin, ang mga bayan sa probinsya ng Ilocos, ang mga dumayo at nagsimulang magtatag dito ng pamayanan. Actually, napansin ko sa mga nakalipas o sa mga tinatalakay ng mga bayan sa lalawigan ng Tarlac, karamihan ng mga unang naninirahan sa mga bayan na yon ay mga Ilocano na galing sa Ilocos. At talagang pinapakita dito na ang nagiging goal ng mga taga-Ilocos is maghanap ng lupa na pwede nilang tirhan. Definitely, syempre yung matabang lupa. Di po ba? Kasi pag mataba yung lupa, ay pwede itong pagtamnan, makukultivate nila ito na pwedeng pagkuhanan nila ng kanilang mga makakain at dito magsisimula yung itatatag nilang pamayanan. And by the way, may mga sekta, ang mga sektang pangreligiyon naman na matatagpuan sa bayan ng San Clemente ay ang mga sumusunod. We have Iglesia Filipina Independiente, o ito yung aming bayan. We have also Roman Catholic, Iglesia ni Cristo, Protestante, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness, Born Again, Methodist,
and Church of Latter-day Saints. Yun yung ilan sa mga relihiyon din na umusbong sa bayan ng San Clemente, Ma'am Gina and Sir Jasper. Okay, so tama po si Mama May, hindi katakataka na purong Ilocano ang mga taga-bayan ng San Clemente dahil yung mga unang nanirahan dito ay halos galing mula sa probinsya ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. So sa pagkakataong ito, Sir Chester, maaari mo bang maipakilala ang mga naunang nabuno sa bayan ng San Clemente? Okay, Ma'am Gina. Ayon sa mga tala, ang unang presidente municipal ay si Don Jacinto Dumlao. At ang pangalawa naman ay si Don Reliano Loria. So si Don Jacinto Dumlao po ay 3 beses na nanangkulan bilang presidente municipal magmula 1915 hanggang 1921. Siya ay matapat sa kanyang tungkulin kaya naging matagumpay ang kanyang pamamahala. Nagkaloob siya ng mga malalawak na matatamnan upang pagpapula ng kanilang mga pamumuhay. So ang ilan sa mga pamilyang unang tumira naman po sa San Clemente ay ang mga sumusunod. Nandiyan ang mga Toledo, ang mga Villa, ang mga Matias, Basilio, Abangon, Apostol, nandiyan din ang mga Cardona, ang mga Lorenzana, mga Dumlao, Loria, Espiritu, Gabriel, Neri, Trinidad, at Roldan. Si Don Jacinto Dumlao ay ang unang naging presidente municipal at narito naman po ang mga alkalde ng San Clemente. Nandyan po sina Marciano Espiritu noong 1922 to 1925, si Venancio Gabriel 1926 to 1928, si Juan Neri noong 1928 to 1931, Rosendo Espiritu noong 1931 to 1937, Arceli Trinidad noong 1937 to 1939, Nemesis Espiritu noong 1934 to 1952. Ito naman po ang mga sumusunod na nanungunan bilang mga alkalde rin, na Adad Roldan noong 1946 hanggang 1952, Cesario Felix, 1952 to 1955, Amado Roldan, 1955 to 1960, Napoleon Apostol, 1960 to 1963, Vicente Gabriel noong 1964 to 1971, Agustino Natividad, 1972 to 1979, Gaudencio Toledo, 1980 to 1986, at si Wilfredo Miguel, 1986 to 1980. Okay, so nakakatuwa naman, Sir Chester, na makilala ang mga namuno na silang unang nagsilbing daan sa pag-usbong ng bayan ng San Clemente noon. So, Mami, kanina nabanggit mo sa talakayan na nagsarili na ang bayan ng San Clemente. Pero sa kahirapan, muli itong balik ng bahagi ng kamiling. So, maaari ba namin malaman, ma'am, kung sino ang naging instrumento sa muli at naging permanente nitong pagsasarili at kailan po ito nangyari? Ma'am May? Okay, Ma'am Gina. So, nangyari ito nang itinatag ang pamahalang sibil sa ating bansa. Alam naman natin, pag sinabi natin pamahalang sibil, ito yung pamahalaan na itinatag ng panahon ng mga Amerikano. So, ang mga taga San Clemente sa pamumuno ni Don Jacinto Dumlao ay humiling na maging bayan muli ang San Clemente. So, ibig sabihin, si Don Jacinto Dumlao ang siyang naging instrumento para nang sa ganon ay maging bayan ang Tamiling. Sa dakong huli ng taong 1914, sa bisa ng Batas Bilang 82 ng Komisyon ng Pilipinas at nagsasaad sa kautusan ni Pangulong McKinley ng Estados Unidos, ang bayan ng San Clemente ay naging isang bayang muli. So, natupad yung hangarin ng mga taga San Clemente na maging bayan muli ang kanilang bayan. Ngunit, sa pagbabalik nito bilang isang bayan, ay nawala naman yung mga barangay, Makaranga at Takipan. So, yun naman yung parang naging sad part naman, ma'am. Oo, natupad nila or nakamit nila yung kanilang hinihiling na maging bayang muli yung San Clemente. Ngunit nawala na sa kanila yung mga barangay, Makaranga at Takipan. So, yun, Ma'am Gina.
Ganun pala yung nangyari, Ma'am May. Maraming salamat naman sa pamumuno ni Don Dumlao at naging isang bayan muli ang San Clemente. Ikaw muli ang tatanungin ko, Ma'am May. Babalik ako sa iyo. Sabi mo kanina na wala yung dalawang barangay. So, Makarang and yung Takipan. So, ilan na lang barangay ang natitira, Ma'am? At ilang barangay ang may Okay, so kagaya ng sabi ko kanina, Ma'am Gina, sa pagiging bayan, pagpapanumbalik uli na maging bayan ng San Clemente na wala yung dalawang barangay nila, which is yung Makaranga at Takipan. So, ang San Clemente ngayon ay binubuo ng 12 barangay na lamang. At ito ay ang mga sumusunod. We have Poblacion Norte, Pitao, Doclong 1, we have also Doclong 2, Nagsabaran, Katagbudingan, Barangay Kasipo, Barangay Balok, Barangay Daldalayap, Barangay Bamban, Maasin, at Poblacion Sur. So, yun yung 12 barangay ng San Clemente, Ma'am Gina and Sir Chester. Salamat, Ma'am May, sa mga impormasyon na yan. Sir Chester, sa larangan naman tayo ng edukasyon. May mga pambayang pampaaralan din ba ang bayan ng San Clemente, Sir Chester? Alright, yes po ma'am, meron po silang mga paaralan. Maliit man bilang isang bayan ang San Clemente, subalit may mga pambayang paaralan naman sa sekundarya, elementarya at mga pribadong paaralan. May paaralang elementarya po sa barangay ng Balyok, sa Bamban, sa Katagutingan, maging sa Poblacion Norte at Tuwag. Ang mga paaralang primarya naman ay nasa barangay ng Daldalayap at Maasin. At meron namang dalawang pambayang paaralang sekundarya ang nasa barangay ng Bamban at Sitio Duwag ng barangay Maasin. Yun po, Ma'am Gina, ang mga paaralan sa San Clemente. Thanks for that, Sir Chester. So, kumustahin natin ang bayan ng San Clemente sa kasalukuyan, Ma'am May? Sa mga nagnanais makapunta at masilayan ang ganda ng bayan, paano bang pagpunta dito? Ang konkretong Tarlac Pangasinan Highway ay dumadaan sa bayan ng San Clemente, Ma'am. Ang mga daan sa iba't ibang barangay ay aspaltado at ang iba naman ay sementado. Mga tricycle ang pampasaherong sasakyan sa mga barangay. Subalit, may mga daan sa Sitio Duweg ng Barangay Maasin ay mabato at mabuhangin. Kaya naman, ang mga sasakyan dito ay may takdang oras lamang ng pag-alis. Dahil po sa kasipagan ng mga naninirahan at ng mga public officials na tapat na namumuno, kaya unti-unting umunlad ang aspetong agrikultural o industrial ng bayan ng San Clemente. Actually, tinagurian silang Food Bowl of Tarlac kung tawagin ngayon ang bayan ng San Clemente. Okay. So, ang husay naman ng Ma'am May. Sir Chester, marami ako narinig na medyo nga daw mahirap ang daan papunta sa lugar ng San Clemente. Pero, hindi yun nagiging hadlang upang ang mga turista ay magpuntahan sa mga natatanging tourist spot. So, may masasabi ka ba doon tungkol sa bagay na yon, Sir Chester? Yes po, Ma'am Gina. Actually, sa katunayan, merong mantra ang San Clemente that goes like this. Sabi niya, where products in food are amazingly good and where nature is an adventure. Experience our home, our excelente San Clemente, tunay na tatagpala. So, pinagmamalaki nila ang Sitio Duwag sa Maasin bilang Little Baguio of San Clemente dahil sa kanyang mga bulubunduking lugar. Nandiyan po ang Tourism Park, kung saan makikita ang Kanding Falls. Nandiyan din ang Community Agritourism Farm sa Sitio Macundray sa Maasin. Nandiyan din ang Mount Damas sa Pugot Falls at Timangguyog Falls na makikita sa Sitio Duwag. Nandiyan din po ang Manlaluwag Spring National Park. Alright? So, kilala din po ang San Clemente bilang home of the first monument ni Pangulong Ramon Magsaysay na unang naipatayo sa buong bansa noong April 24,
1997, saan 33 araw mula sa kanyang kamatayan. At ito po ay sinaksihan ni dating Executive Secretary Fortunato bilang kinatawan ng pamilyang Magsaysay. Si Pangulong Magsaysay ang siyang unang at nag-iisang Pangulong Humanista na bumisita sa munisipalidad ng Yun po, Ma'am Gina and Ma'am May. Napaka-historical din pala. Yes. Napaka-historical din pala ng San Clemente, Sir Chester. Napakaraming mapapasyalan dito. Dito pala unang tawag dito, nakalagay yung monumento. Okay, so Sir Chester and Ma'am May, ano nang plano natin? Tara, bisitahin natin ang San Clemente, ano? Ang ganda-ganda pala ng marami pala tayong makikita dito. So, yes, maraming salamat, Dr. May and Sir Chester. Any parting words para sa ating mga tagapakinig at tagapagtangkilik sa ating pagtatapos? Dr. May? Yes, ma'am. Actually, sabi mo, puntahan natin ang San Clemente. Actually, marami akong mga co-teachers, mga kaibigan, mga kakilala ang talagang nagkakaroon or nag-aalat sila ng time para bisitahin ang San Clemente, lalong-lalo na yung mga huling pictures na pinakita niyo po, yung sa Kanding Falls. So, kung nakikita ko na nagpo-post sila, napapasana all na lang talaga ako. Marami ring mga bikers ang nagsisipuntahan doon para bisitahin yung mga pinakita ninyong mga magagandang tanawin sa San Clemente. So, sana all lang talaga, Ma'am Gina. No po? Sir Chester. Yes po, Ma'am Gina. Actually, nadadaanan namin ng San Clemente sa tuwing pupunta kami sa Pangasinan. Ganun po pala yung mga tanawin makikita sa San Clemente. Kaya naman parang bukod sa dadaanan, parang mas gusto ko pa siyang pasyalan dahil sa mga natalakay natin ngayong araw. Nakikita ko rin yung mga pumupunta dyan ng mga co-teacher natin. Pag nagpo-post sila, parang hindi naman ito sa San Clemente. Parang ang ganda-ganda ng lugar. Yes, ma'am. Kaya nakakahikayat na pumunta doon. So, napakaiksi ng oras natin, Sir Chester and Ma'am May. Any parting words na? Magtatapos na tayo. Dr. May. Okay po. Thank you so much po sa ating mga tagapakinig dahil mula umpisa hanggang dulo ay andyan po sila para tayo ay pakinggan. At sa mga kasamahan ko po sa San Pedro National High School sa pangunguna po ng aming principal na si Dr. Marilyn Ayatalan. Maraming salamat sa laging pagsuporta. And also sa ating supervisor po na laging nagbibigay po ng opportunity sa atin na laging mapasama po sa Kasalo sa Radyo. And gusto ko rin batiin yung aming pong PSDS, si Dr. Roger P. Ramos. Okay, thank you. For me, Sir Chester. Yes, maraming salamat po sa lahat ng ating tagapakinig sa lalawigan ng Tarlac. Naway marami po kayong natutunan tungkol sa kasaysayan ng San Clemente. At wag po sana kayong magsawang tumangkilik sa pagkikinig sa ating kasaysayang lokal. Every Friday po yan, 4:25 at nag-extend po tayo hanggang alas 5. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Tama po, wag po sana kayong magsasawa. Marami pa pong mga Friday, mga Biyernes na darating para sa ating muling pagsasalo-salo sa Kasalo sa Radyo. So binabati ko rin sa pagkakataong nito ang aking mga kasamahan na guro sa Cristo Rey High School sa pangunguna po ng aming masipag na punong guro, Dr. Noel D. Palde. At nais ko rin pong samantalahin ang pagkakataon na ito na batiin ang tinuturing po naming ama ng Kasalo at dating supervisor po ng Araling Panlipunan na si Dr. Albert P. Gamboa at ang kanyang may bahay na si Ninang Alice na kanilang 44th wedding anniversary. Happy wedding anniversary po, Ninang Bert and Ninang Alice. Opo, more and more years to celebrate. God bless po, Ninong and Ninang. So,
Muli po, ako ang inyong segment host, Kasolo Pilot Teacher at Kasolo TPS, na nagsasabi, ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ng kasalukuyan, at paghandaan ng pamamagitan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan, na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makatao. Maraming pong salamat. Mabuhay po kayong lahat. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang